Kung hindi, ako ang makakalaban mo! Tulong! Tulungan niyo po kami! Ang inay at itay ko! Sinukot po ng mga aso na yan! Huwag kang matakot, bata. Halika na. Dito ka sa likod ko. Ako ang harapin mo. Hindi mo makukuha ang batang to. Papalapit na po siya sa atin! Makasugurin din po niya tayo gaya ng ginawa niya sa inay at itay ko! Hindi kanya malalapitan, bata. Sapagkat papatayin ko muna siya bago kanya makuha. Aswangin po kayo! Oo, bata. Magandang araw po sa lahat ng tagapakinig ng channel na ito na Aswang Confessions. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Jessa, 35 years old at tubong Leyte. Isang araw habang naglilinis ako sa kwarto ni Mama, napansin ko ang isang lumang kahon na gawa sa kahoy na nakatago sa kanyang kabinet. Dahil sa kuryosidad, binuksan ko ito upang alamin kung ano ang laman. Nakita ko na may lumang litrato at mga lumang sulat doon. Nang tingnan ko ang mga ito, nabasa ko ang pangalan ni Lolo Mateo, ang paborito kong lolo at tatay ni Mama. Ngunit iniwan na niya kami at pumanaw na 6 na taon nang nakalilipas. Sobrang namimiss ko na siya, kaya naisipan kong basahin ang mga sulat. Ngunit nanlaki ang mga mata ko nang mabasa ko ang nilalaman ng mga ito. Hindi ko inasahan na may ganun pala sa aming probinsya. Ngunit bago ko ito simulan, sa lahat ng tagapakinig na mahilig sa mga kwentong katatakutan, huwag ninyong kalimutang mag-comment, mag-like, mag-share at mag-subscribe sa channel na ito. Nang mabasa ko ang mga nakasulat, dali-dali kong tinawag si Mama at ipinakita sa kanya ang mga sulat ni Lolo Mateo. Tinanong ko siya kung totoo ang mga nabasa ko sa sulat. Napabuntong hininga siya bago sinabi sa akin na totoo ang lahat ng nabasa ko. Dahil mahilig ako makinig ng mga aswang true stories sa inyong channel, minabuti kong i-share sa inyo ang karanasan ni Lolo Mateo. Binago ko na lang ang mga pangalan at lugar sa aking kwento para mapangalagaan ang kanilang pagkakakilanlan. Ang paraan ko ng pagsulat ay ginawa ko na lang na si Lolo Mateo ang nagkikwento upang mas maipadama ang kanyang saloobin at maging mas malinaw ang kanyang karanasan para sa mga tagapakinig. Sisimulan ko na po ang kwento ni Lolo Mateo. Mateo, apo, bumangon ka na riyan. Baka mahuli ka sa iyong trabaho. Eto na po. Babangon na po, Lola. Ay, napasarap ang tulog ko. Mabuti na lang at ginising ako ni Lola. Ay, inaantok pa ako. Nakakatamad. Bakit parang namumugto ang mga mata mo? Nagpuyat ka na naman kagabi ano? Bakit ba hindi ka natutulog ng maaga? Alam mo namang may pasok ka sa trabaho. Wala po, Lola. Maga naman po akong natulog kagabi. Inaantok po talaga ako. Siguro marami lang pong pumapasok sa isip ko, tulad ng mga gawain ko sa trabaho. Bakit, apo? Nahihirapan ka ba sa trabaho mo? Marami ka bang ginagawa sa pabrika? Marami po talagang ginagawa sa pabrika, Lola. Mahirap po talaga sa simula, pero nagagamay ko na rin po ang mga trabaho ron. Ay, ang sabi ko naman sa iyo, kung nahihirapan ka na, umalis ka na doon. Alam mo naman na mahina ang katawan mo at madali kang kapitan ng sakit. Kaya hindi pwede sa iyo ang mabigat na trabaho. Lalo na't ang ginagawa mo roon ay ang pagbubuhat ng bakal at semento. Alam ko po, Lola, at naiintindihan ko pong pag-aalala nyo. Pero gusto ko pong subukan. Ginagawa ko po ito para sa atin, Lola. Gusto ko po kayong tulungan sa lahat ng paraan. Ayoko po maging pabigat sa inyo. Pangako po, hindi ko po pababayaan ang aking sarili. Bahalang araw, makakaahon din po tayo sa hirap. At hindi nyo na po kailangan pang magtrabaho. Ilang taon na kaming naninirahan sa Maynila ni Lola Edelina. Dahil kaming dalawa na lamang ang magkasama, magkatuwang kaming itinataguyod ang aming buhay. Kahit mahirap ang mamuhay sa lungsod, totoo ang sinabi ni Lola. Ipinanganak akong mahina ang katawan at sakitin, kaya hindi ako angkop sa mabibigat na gawain. Ayaw nga niyang magtrabaho ako at gusto niyang tulungan ko na lamang siya sa pagtitinda ng bulaklak. Ngunit kaunti lamang ang kita niya roon at hindi sapat sa aming mga pangangailangan. Kaya may nabuti kong maghanap na rin ng trabaho. Nakatapos naman ako ng high school kaya maaari na ako maghanap buhay. Mula nang pumanaw ang nanay at tatay ko,
Si Lola na ang tumayong magulang ko. Siya na rin ang pumasan ng lahat ng responsibilidad para sa aming dalawa. Nasa ganon kaming tagpo ng Tao po! Tao po! Lola, parang may tao po yata sa labas. Oo nga ano. Sino kaya yon? kakamot-kamot pa ako sa ulo nang sumilip ako sa bintana ng inuupahan naming bahay. Sa aking pagdungaw agad kong nakita ang isang lalaking may edad, medyo mataba at may makapal na balbas sa baba. Nang mapansin niyang may nakasilip sa bintana, muli siyang nagsalita. Ay, magandang umaga iyo. Maaari ba akong magtanong? Magandang araw din po, Manong. Ano po ba yun? Diyan ba nakatira si Edelina Acosta? May nakapagsabi kasi sa akin na diyan daw siya nakatira. Nandyan ba siya? Pangalan po ng lola ko yan. Sino po kayo? Ikaw ang apo niya. Ikaw na ba si Mateo? Ako ito. Ako si Oben. Oben Lagrimas. Sabihin mo sa lola mo, nandito ako. Kilala niya ako. Bumalik ako sa kusina at sinabi kay Lola kung sino ang nasa labas. Laking gulat niya nang marinig ang pangalang Oben Lagrimas. Napansin kong biglang nagbago ang timpla ng mukha niya at naging seryoso. Dali-dali siyang tumayo sa kinuupuan. Tinungo ang pinto at agad itong binuksan. Oben, ikaw nga ba yan? Ay, Ate Edelina. Mabuti na lang at nahanap na kita. Kumusta ka na? At eto na pala ang apo mo na si Mateo. Magandang lalaki Manang-mana sa kanyang ama. Bakit ka nandito, Oben? Ano ang kailangan mo sa akin? Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa, Ate Edelina. May kailangan tayong pag-usapan. Kailangan namin ang tulong mo. Huwag tayong mag-usap dito. Halika sa loob. Nagtaka ako sa reaksyon ni Lola sa pagdating ng hindi inaasahang bisita. Ngunit kahit ganoon, pinapasok pa rin niya ang lalaki sa loob ng bahay. Mateo, apo, kumuha ka ng pera sa pitaka ko at bumili ka ng tinapay. Nakalimutan ko palang bumili kanina. Opo, Lola. Bago ako makapunta sa kwarto kung nasaan ang pitaka ni Lola, muli kong sinulyapan ng lalaking bisita na nakaupo sa sala. Ngunit biglang sumakit ang sentido ko at nagdilim ang paningin ko. Pagkatapos, may nakita ako sa isip ko. Isang baryo? Saan kaya ang lugar na to? Nakita ko sa isip ko ang lalaki na sumakay sa barko. Galing siya sa isang liblib na baryo at nagpunta rito sa Maynila para kausapin si Lola. Biglang nawala ang nakikita kong tagpo sa isip ko at bumalik ako sa kasalukuyan. Ang tanong ko sa sarili, sino ang lalaking yun? Anong kinalaman ni Lola sa kanya at sa baryong yun? Siguro nagtataka kayo kung bakit nangyayari ito sa akin. Bata pa lang ako, meron na akong kakaibang kakayahan. Nakikita ko ang mga nangyari sa nakaraan, ang kasalukuyan at maging ang mangyayari sa hinaharap. Nakakakita rin ako ng kakaibang mga nilalang at kaluluwa ng mga namayapa na. Binaliwala ko muna ang nakita ko at sinunod ang utos ni Lola. Lumabas ako ng bahay at bumili ng tinapay sa kanto. Habang naglalakad pabalik, muling sumakit ang sentido ko at muling nagdilim ang paningin ko. May nakita na naman ako. Sino ka? Diyos ko! Aswang! Isa kang aswang! Anong gagawin mo sa matanda? Hindi! Wag! Wag mong gagawin yan! Wag mong sasaktan ng matanda! Wag! Hanggang doon lang nakita ko. Biglang nawala ang tagpong yun sa isip ko at bumalik ako sa kasalukuyan. Ano yung nakita ko? Bakit may aswang? Bakit niya inatake ang matandang babae? Nakita ko ang isang nakakatakot na tagpo. Sinalakay ng isang aswang ang isang matandang babae na nakahiga sa papag.
Mukhang may sakit ang matanda dahil sa kanyang itsura. Payat siya at mahina. Halos hindi na makagalaw. Ang aswang na umatake sa matanda ay mabalahibo at kulay itim. Mahahaba at matutulis ang kanyang mga kuko. Nakakakilabot ang kanyang itsura. Mukha siyang mabangis na aso. Berde ang mga mata na nanlilisik. Matutulis ang pangil sa bibig at tumutulo pa ang malapot niyang laway na kulay putik. Nakita kong sinunggaban niya ang matanda. Biglang naputol ang tagpong yun. Gulong-gulo ang isip ko sa nakita ko hanggang sa makarating ako sa tapat ng bahay. Papasok na ako sa pinto nang makita kong lumabas ang lalaking bisita ni Lola. Sinabi niya na babalik siya at hindi titigil hanggat hindi pumapayag si Lola. Tumingin pa siya sa akin at nginitian ako bago siya umalis. Bakit po umalis na siya, Lola? At ano po yung narinig ko? Nababalik siya? At hindi daw titigil hanggat hindi ka pumapayag. Ano pong ibig niyang sabihin? Ha? Wala yun, Apo. Huwag mo siyang intindihin. Hindi na siya babalik. Lola, sandali lang po. Oh, bakit, Apo? Lola, may nakita na naman po ako. Ano? Totoo ba, Apo? May nakita ka na naman? Meron po, Lola. Kanina po, nang masdan ko ang bisita niyo, may nakita po ako tungkol sa kanya. At habang ako'y naglalakad pa uwi, may nakita po ulit ako. Nakapanghihilakbot po, Lola. Diyos ko, halika sa loob. Sabihin mo sa akin ang iyong nakita. Hinila ako ni Lola sa braso at dali-dali kaming pumasok sa bahay. Pagdating sa loob, hinarap niya ako at kinausap ng seryoso. Ano ang mga nakita mo, Apo? Sabihin mo sa akin. Una po, nakita ko po yung lalaki kanina. Galing po siya sa isang liblib na baryo. Sumakay po siya ng barko at nagpunta rito sa Maynila para hanapin kayo. Ano pa ang nakita mo? Yung pangalawa kong nakita, nakakita po ako ng aswang, Lola. Sinalakay po niyang isang matandang babae na parang may sakit. Nakakatakot po ang itsura ng aswang na yun. Sumisigaw ang matanda at may sinasabi siya, ngunit hindi ko po ito marinig. Pagkaraan po bigla na lamang naputol ang aking nakita. Napabuntong hininga muna si Lola bago siya tuluyang nagsalita. Kung ano man ang iyong nakita, kalimutan mo na yun, ha? Wala kang nakita, Apo. Bakit po, Lola? Sino po ang lalaking yun? May kaugnayan po ba siya sa aswang na nakita kong pumatay sa matanda? Basta't sundin mo ang sinabi ko. Kalimutan mo ang iyong nakita at huwag na huwag mong ipagsasasabi kanino man ang bagay na yan. Nauunawaan mo ba, Apo? Meron pa bang ibang nakakaalam ng tungkol sa iyong kakayahan? Wala po, Lola. Wala po akong ibang pinagsasabihan nito. Mabuti kung gayon. Halika na, kumain na tayo. May pasok ka pa. Sinunod ko ang bilin sa akin ni Lola. Pinilit kong kalimutan ang lahat ng nakita ko. Wala nang manirahan kami sa Maynila. Paulit-ulit niya akong pinayuhan na huwag pansinin ang mga bagay na aking nakikita at mamuhay ng karaniwan, gaya ng ibang bata. 6 na taong gulang pa lamang ako nang pumanaw ang aking mga magulang at mula noon ay dinala na ako ni Lola sa Maynila. Sa aking paglaki, tuwing tinatanong ko kung saan kami nagmula, palagi niya itong iniiwasan. Ang tanging sinasabi lamang niya, kami raw ay nagmula sa isang malayong probinsya at napilitan kaming lumikas patungong Maynila upang magsimula ng panibagong buhay. Yun lamang at wala na siyang ibang sinasabi. Gabi, nakahiga na ako at naghahanda ng matulog nang bigla kong marinig ang marahang katok sa pintuan ng aking kwarto. Oh, si Lola? May kailangan kaya siya? Lola, bakit po? Sandali lang po at bubuksan ko ang pinto. Bumangon ako mula sa higaan at binuksan ang pinto. Nang mabuksan ang pinto, napaatras ako sa matinding gulat sa aking nakita. Oh, sino po kayo? Oh, anong kailangan niyo sa akin? Kinilabutan ako nang makita ko ang kaluluwa ng isang matandang babae na nakatalikod sa akin. Napansin kong hindi sumasayad sa sahig ang kanyang mga paa. Parang nakalutang siya sa hangin.
Maya-maya dahan-dahan siyang humarap sa akin at lalo pang nanlaki ang mga mata ko sa nakita ko. Siya ang matandang babaeng nakita kong sinalakay ng aswang. Napansin ko na may malaking sugat siya sa leeg at duguan ang harap ng kanyang puting damit. Ikaw ang matandang yun na nakita ko. Sino ka ba? Ano ang kailangan mo? Ngunit hindi siya sumagot. Nakatingin lamang siya ng diretso sa akin at di nagtagal. Bigla na lamang siyang nawala sa dilim. Oh, nasaan na siya? Diyos ko, ano ang nais niyang ipabatid sa akin? Sino ba talaga siya? Nang makita ko yon, dali-dali kong hinanap si Lola sa kanyang kwarto at sinabi sa kanya ang aking nakita. Lola, nagpapakita po siya sa akin. Nakita ko po siya. Ano? O sinong nagpapakita sa'yo? Ang matandang babae na nakita kong sinasalakay ng aswang. Patay na siya, Lola. Nagpakita sa akin ng kanyang kaluluwa. At tila may gusto siyang sabihin sa akin, Lola. Diyos ko, ano pa ba ang kailangan nila? Wala na tayo sa lugar na yon. Lola, ano po ba talaga nangyayari? May alam po ba kayo tungkol sa kanya? Ay, wala. Huwag mong intindihin niya po. Kaluluwang ligaw lang ang iyong nakita na may kakayahang gayahin ang mga taong namayapa na. Kalimutan mo na siya. Bumalik ka na sa kwarto mo at matulog ka na. Napakunot ang noo ko habang pabalik sa kwarto. Hindi agad ako nakatulog ng gabing yun. Di ko maiwasang isipin ang aking nakita hanggang sinanalaw na rin ako ng antok. Akala ko noon yun na ang una at huling pagkakataon na makikita ko ang kaluluwa ng matandang babae. Ngunit hindi. Isang araw muli siya nagpakita sa akin. Lola, nakapagluto na po ako ng hapunan natin. Tara na po at kumain na tayo. Saan kayo pumunta si Lola? Kakatapos ko lang magluto ng hapunan ng gabing yon. Hinanap ko si Lola sa buong bahay ngunit wala siya. Naisip kong hanapin siya sa labas, ngunit nang buksan ko ang pinto, halos lumabas ang puso ko sa gulat. Doon muli kong nakita ang kaluluwa ng matandang babae. Nakatitig ng diretsyo sa akin. Ang kanyang katawan ay naliligo sa sariling dugo at tila nakalutang sa hangin. Ikaw na naman? Ano po bang kailangan niyo sa akin? Bakit kayo nagpapakita? Hindi ko na malaya na nakalapit na pala sa kinatatayuan ko ang kaluluwa ng matanda. Nanindig ang mga balahibo ko nang ilapat niya ang duguan niyang mukha sa akin. Inilapit din niya ang mga kamay niya at hinawakan ang ulo ko. Muli na namang sumakit ang sentido ko at nagdilim ang paningin ko. May nakita na naman ako sa isip ko. Nakita ko ulit ang pagsalakay ng aswang sa matandang babae. Hindi ko pa rin marinig ang sinasabi niya. Wala pa rin siyang boses. Nang biglang nagbago ang tagpo, nakita ko ulit ang lalaking bumisita kay Lola. At laking gulat ko nang makitang kasama niya si Lola Edelina at ang matandang babae na inatake ng aswang. Maya-maya biglang naputol ang nakita ko nang may maramdaman akong humawak sa balikat ko. Kayo na naman. Ano pong ginagawa niyo rito? Nakita ko ulit ang matandang lalaking bumisita kay Lola. Bumalik siya. Sino po ba talaga kayo? Ano po bang kailangan niyo sa lola ko? Nakikiusap ako. Kailangan ng baryo ang lola mo. Kailangan ni Punong Liway ang tulong ni Ate Edelina. Sabihin mo sa lola mo na hindi matatahimik ang kaluluwa ng pinuno hanggat hindi nahahanap ang aswang na pumatay sa kanya. Tanging ang lola mo lamang ang makatutulong sa kanya, sa amin at sa buong baryo. Ano po bang ibig niyo sabihin? Sino po si Punong Liway? Ano po bang kinalaman niyo kay lola? Oh Ben, ano at narito ka na naman? Sinabihan na kita na hindi na ako babalik sa baryo. Nagsisimula na kami ng bagong buhay ng apo ko. Tigilan mo na kami. Umuwi ka na sa baryo. Wala kang mapapala rito.
Sa iba ka na lang humingi ng tulong. Hindi mo basta matatalikuran ang baryong noon ay tumulong at kumupkop sa iyo, Ate Edelina. Nakalimutan mo na ba ang kabutiang loob ng mga taga-baryo? Nakikiusap ako sa iyo. Tulungan mo kami. Tulungan mo kaming makamit ang katarungan sa pagkamatay ni Punong Liway. Hindi matatahimik ang kaluluwan niya at hindi rin niya kayo patatahimikin. Pag-isipan mo ito, Ate Edelina. Pagkaraan ng 2 araw, babalik ako at sana ay may sagot ka na. Pero, Oben, Ngunit mabilis na naglakad palayo ang may edad na lalaki at hindi na muling nagsalita. Laking gulat ko nang makita siyang bigla na lamang naglaho sa dilim. Saan po kayo nang galing, Lola? Kanina pa po kita hinahanap. Ano po ba talagang ibig sabihin ng lalaking yun? Ano ang mga sinasabi niya? Alam kong may alam po kayo. Meron po kayong hindi sinasabi sa akin. Hindi po ba? Sino po bang lalaking yun? At sino si Punong Liway? Anong tinutukoy niyang baryo? Nagugulhan po talaga ako. Pakiusap po, Lola. Sabihin niyo na po sa akin ang totoo. wala na akong magagawa. Nandito na ito. Matagal ko na sanang gustong kalimutan ang lahat. Ngunit pilit akong ibinabalik sa nakaraan. Dahil nakilala mo na rin si Oben at nakikita mo ang mga pangyayaring nagmumula sa nakaraan at sa kasalukuyan na siyang dahilan ng kanyang pagparito. Marahil ay panahon na upang malaman mo ang lahat, Apo. Halika sa loob at ipaliliwanag ko sa iyo ang lahat. Pagpasok namin sa loob ng bahay, seryoso siyang naupo sa silya sa sala. Pinaupo niya ako sa harap niya at masinsinan niya akong kinausap. Makinig ka, Apo. Hindi ba't mula pa noong bata ka ay iniiwasan ko ng pag-usapan ang probinsyang ating pinanggalingan? Iyon ay dahil gusto ko nang kalimutan ang masasakit na sinapit ng iyong mga magulang at ng lolo mo sa lugar na yon. Ang tanging sinabi ko lamang sa iyo ay sa probinsya sila namatay. Hindi totoo na sila'y namatay sa sakit, Apo. Iba ang tunay na dahilan ng kanilang pagkamatay. Ano po? Hindi sila namatay sa sakit? Ang sinabi niyo po sa akin noon ay may kumakalat na epidemya sa lugar na inalisan natin. Kaya umalis tayo ron. Pero hindi pala totoo yun. Ano po ba talaga ang dahilan ng pagkamatay ng aking mga magulang at ni Lolo? Pinatay sila ng aswang. Ano ho? Nanlaki ang mga mata ko at ilang minuto akong hindi makagalaw sa sinabi ni Lola Edelina. Hindi ako makapaniwala. Aswang ang pumatay kay nanay at tatay, pati rin kay Lolo. Paano po nangyari yun? Para maintindihan mo, sisimulan ko sa umpisa. Noong bata pa ako, 10 taong gulang pa lang ako, nakatira kami ng aking mga magulang sa isang lugar sa probinsya ng Leyte. Isang gabi, sinalakay kami ng aswang sa tinitirhan naming kubo. Ako lamang ang nakatakas. Ngunit nasundan ako ng aswang na pumatay sa aking mga magulang. Akala ko mamamatay na rin ako, ngunit may lalaking tumulong sa akin. At laking gulat ko nang malaman na ang taong iyon na tumulong sa akin ay isa rin palang aswang. Talaga po? Lola, ano po nangyari? Hindi ako pinagtangkang patayin ng aswang na tumulong sa akin. Sa halip, nilabanan niya ang aswang na gustong umatake sa akin. Mas malakas ang aswang na tumulong sa akin at napatay niya ang kalabang aswang. Dahil ulila na ako, isinama ako ng aswang na yun sa baryo nila. Isang liblib na baryo kung saan lahat ng nakatira ay mga aswang. Halos hindi ako makahinga sa mga sinasabi ni Lola. Baryo ng mga aswang? Meron pala talagang ganung lugar? Akala ko sa comics ko lang nababasa ang tungkol sa mga aswang. Hindi ko akalain na totoo pala ang mga nilalang na yun. Eh di mas nanganib ang buhay niyo sa pagsama sa kanya, Lola.
Kabaliktaran, Apo. Hindi ako nanganib sa lugar na yon. Dahil maniwala ka man o sa hindi, mababait sila. Mababait ang mga aswang na nakatira sa baryong yon. Hindi sila tulad ng ibang aswang na kumakain ng tao. Ang kinakain lang nila ay mga hayop, pati na rin ang mga prutas, gulay at isda. Inampun ako ng lalaking tumulong sa akin na siya ring pinuno ng baryo. Ang pangalan niya ay Punong Mangyan. Wala siyang asawa at anak, kaya mula noon ay itinuring niya akong tunay na anak. Buong puso rin akong tinanggap ng mga nakatira roon. Lahat sila ay mabubuti sa akin. Nanirahan ako sa kanilang baryo hanggang sa magdalaga ako. Mabuti at nakatagal kayo sa lugar na yun, Lola. Mga aswang sila, pero hindi tulad ng karaniwang ugali ng aswang na masasama. Marunong silang rumespeto, gumalang, makipagkapwa-tao at magmahal. Para rin silang ordinaryong tao. Doon din ako nakakilala ng mga totoong kaibigan. Si Oben, ang lalaking pumunta dito, at ang matandang babae na nakita mong sinalakay ng aswang sa iyong mga pangitain. Si Punong Liway, ang bagong pinuno ng baryong Pulang Bato. Ang baryo ng mga mabubuting aswang. Magpinsan silang dalawa. Sabi ko na nga ba, at kilala niyo ang matandang babaeng yun. Kaya pala sa aking pangitain, magkasama kayo at ang lalaking yung kanina. At naroon kayo sa isang liblib na baryo. Yun palang baryong tinutukoy niyo. Ang mga magulang ni na Oben at Punong Liway ay matalik na mga kaibigan ni Tatay Mangyan. Nang ampunin niya ako, tatay na ang tawag ko sa kanya. Nang mamatay si Tatay Mangyan, ay inampun naman ako at itinuri na anak ng mga magulang ni Oben. May isa pa pala akong dapat sabihin tungkol sa kanilang lahi, Apo. Sila ang uri ng aswang na tulad ng normal na tao. Namamatay din sila kapag sobrang tanda na o kapag nagkaroon ng malubhang sakit. Hindi tulad ng ibang aswang na kayang mabuhay ng matagal na panahon. Ang buhay nila ay may hangganan din. Ang tawag sa kanila ay aswang tao dahil para silang tao. Talaga po? May ganun po palang uri ng aswang. Kahit ako, hindi rin ako makapaniwala na may ganong mga nilalang. Pero totoo sila. Ilang taon din akong nakisalamuha sa kanila. Doon ko rin nakilala ang Lolo Anselmo mo. Isa rin siyang aswang. Ngunit hindi siya purong aswang. Ang kanyang ama ay aswang at ang kanyang ina ay ordinaryong tao. Nagsimula kami bilang magkaibigan hanggang sa lumalim ang pagtingin namin sa isa't isa at nauwi sa pag-ibig. Pinakasalan niya ako at ang naging bunga nga ay ang nanay mo. At isa pa, ang lolo mo ay isang manunugis. Isang manunugis na mga aswang. May lahing aswang? Si Lolo? Hindi aswang din po si nanay. At ako rin po, Lola. May lahing aswang din po ba ako? Wala, Apo. Wala kang lahing aswang kahit ang nanay mo. Dahil sa lahi ng lolo mo, kapag hindi ka purong aswang, ang magiging anak mo ay magiging ordinaryong tao. Kaya normal na tao ang naging bunga ng pagmamahala namin ng lolo mo. Normal na tao ang nanay mo. At ang nanay mo naman ay umibig din sa isang normal na tao, ang tatay mo. Kaya normal ka rin, Apo. Pero Lola, ang sabi niyo po, manunugis ng mga aswang si Lolo. Paano pong nangyari yun? Manunugis ang lolo mo, ngunit ang kanyang tinutugis ay mga masasamang aswang. Mga aswang na nanggugulo at kumakain ng tao. Tulad ng aswang na pumatay sa mga magulang ko, ang masasamang aswang ay nanggagambala rin sa baryo. Gusto nilang umanib ang mga mabubuting aswang sa kanilang layunin na pumatay at kumain ng tao. Ngunit ayaw pumayag ng mga taga-baryo. Bilang ganti, ginambala nila ang baryo at sinasalakay ang mga taga roon. Hindi lahat ng aswang tao ay kayang lumaban sa mga masasamang aswang dahil mas malalakas sa mga ito kaysa sa mga aswang tao. Paano po nila mapagtatanggol ang kanilang sarili at ang mga mahal nila sa buhay?
Ang tanging makakatalo sa mga masasamang aswang ay ang mga aswang tao na nag-aral o nagsanay bilang manunugis. Tulad ni Tatay Mangyan at ng Lolo Anselmo mo. Dahil sunod-sunod ang pag-atake ng mga aswang sa baryo, naisipan ng lolo mo na turuan din akong maging manunugis. Hindi kasi lahat ay pwedeng maging manunugis, lalo na ang mga babae sa kanilang lahi. Dahil kailangan ay malakas ang katawan at espiritu. Nagpakadalubhasa rin ako sa pagiging manunugis. Kaya mula noon, 2 na kami ng lolo mo ang nagtatanggol sa baryo. Ayaw naman ng nanay at tatay mo na maging manunugis. Kaya hindi na namin sila pinilit. Ngunit isang gabi, sinalakay kami ng mga masasamang aswang kasama ang isang malakas na aswang na tila kanilang pinuno. Hindi kinaya ng lolo mo ang laban at namatay siya. Sinubukan ko ring labanan ang aswang na iyon, pero hindi rin ako nagtagumpay. At ano po, Lola? Pinatay rin ng aswang ang nanay at tatay mo. Wala akong nagawa sa mga sandaling iyon dahil malubha niya akong nasugatan. Hindi ako makatayo o makagalaw. Tila na paralisa ang buong katawan ko. Kaya kahit gusto kong ipagiganti ang lolo mo, pati ang nanay at tatay mo, wala akong nagawa. Ikaw na ang susunod nilang papatayin. Ngunit mabuti na lamang at dumating ang ilang taga-baryo at tinulungan tayo. Sa kabila nito, nakatakas ang mga masasamang aswang at bigla na lamang silang naglaho sa dilim. Iyon na ang pinakamadilim na bahagi ng buhay ko dahil sabay na nawala sa akin ang asawa at anak ko. Hindi ko na rin napigilan ang pagdaloy ng luha sa aking mga mata. Sadyang kaawa-awa ang sinapit ng mga magulang at lolo ko sa kamay ng mga aswang na yun. Mga wala silang awa. Mga hayop sila. Naulila ako ng dahil sa kanila. Hindi ko sila mapapatawad. Kaya mula noon, isinumpa ko sa aking sarili na hindi na tayo masasaktan pa ng mga aswang na yon. Lalo ka na po. Ikaw na lamang ang natitira sa akin. Ikaw na lang ang meron ako. Kaya nagpasya akong lisanin ang baryong iyon at tuluyang talikuran ang pagiging manunugis. Kahit masakit sa akin na iwan ang lugar kung saan naninirahan ang taong nagligtas sa aking buhay. Ang mga taong tumuring sa akin bilang pamilya, tumanggap at nagmahal sa akin. Lumuwas tayo rito sa Maynila at dito tayo nagsimulang mamuhay ng tahimik, malayo sa panganib na dulot ng mga aswang. Kaya po pala, kahit anong pagtatanong at pangungulit ko sa inyo nung bata pa ako, ay ayaw yung sabihin sa akin kung saan tayo nanggaling. Hindi ko po alam na isang napakalungkot na trahedya ang naganap noon. Hindi ko po kayo masisisi, Lola. Pero akala ko tuloy na nating natakasan ang nakaraan. Hindi pala. Ngayon, nagbabadya na naman ito ng panibagong panganib. Kaya narito si Obed. Pinuntahan at hinanap niya ako rito sa Maynila dahil kailangan nila ang tulong ko upang hanapin at tugisin ang aswang na pumatay kay Punong Liway. Noon ay naintindihan ko na kung bakit nakita ko sa aking pangitain ng baryo ang mga kaibigan ni Lola na sina Mang Oben at Punong Liway, pati na rin ang aswang. Nangyari yon dahil kailangan managot ng aswang sa pagpatay kay Punong Liway, ang bagong pinuno ng baryo na pinanggalingan namin. May dahilan pala ang lahat. Pero Lola, siguradong hindi basta-basta ang aswang na yun. Nang makita ko siya sa aking pangitain, naramdaman ko kaagad ang napakabigat na enerhiya na nagmumula sa kanya. Yan din ang naiisip ko. Isang malakas na aswang lamang ang maaaring gumawa ng ganon kay Punong Liway.
Nagsanay at nagpakadalubhasa rin sa pagiging manunugis ang pinuno. Kaya nakapagtataka kung bakit madali siyang napatay ng aswang na yon. Sa tingin ko, Lola, kapag tumanggi ka, hindi titigil si Mang Oben hanggat hindi ka pumapayag na tulungan sila. Hindi rin ako patatahimikin ng kaluluwa ni Punong Liway hanggat hindi nahahanap at nagbabayad ang aswang na pumatay sa kanya. Patuloy nila tayong guguluhin, Lola. At kahit lumipat pa tayo ng ibang lugar, hahanapin at hahanapin pa rin nila tayo. Pero ayoko na sanang balikan ang masasakit nating alaala sa baryo na yon. Lalo na't ang kailangan kong hanapin at tugisin ay isang aswang na naninirahan lang din sa baryo. Ano pong ibig niyong sabihin na naninirahan lang din sa baryo ang aswang? Ibig po bang sabihin, taga-baryo mismo ang aswang na pumatay sa pinuno? Oo, Apo. Ang aswang na sumalakay at pumatay kay Punong Liway ay taga-baryo rin dahil may nakita raw na isang piraso ng hikaw sa kwarto ng pinuno. Lahat ng naninirahan sa baryo Pulang Bato ay may hikaw sa kanilang kanang tainga bilang simbolo ng pagiging bahagi ng komunidad. Ito ay hugis kalahating buwan at kulay ginto. Tanging ang mga nakatira sa baryo lamang ang may ganong hikaw. Kapag wala ka nito, ibig sabihin hindi ka taga-baryo. Meron din tayong ganong hikaw. Itinabi ko ito mula nang umalis tayo sa baryo. Kahit kailan ay hindi ko na ito isinusuot, maging sayo. Kaya napansin mo ba na parang may piklat ka sa kanang tainga? Nagsara na kasi ang butas niyan dahil sa sobrang tagal mo nang hindi sinusuot ang hikaw na yon. Kahit ako, nagsara na rin ang butas sa tainga ko. Kaya sigurado na isa sa mga taga-baryo ang pumatay sa pinuno. Hindi ba't may mga nakikita ka sa iyong pangitain? Ano ang itsura ng aswang? Nakakatakot po ang aswang na yun, Lola. Mukha po siyang aso, berde at nanlilisik ang mga mata. May matutulis na pangil sa bibig. Mabalahibo ang katawan. May mahahaba at matutulis na mga kuko. At ang laway niya ay malapot at kulay putik. Ano ka mo? Mukhang aso at may berding mga mata? Opo, Lola. Mukhang aso ang itsura ng aswang. Diyos ko, ang aswang na mukhang aso? Tugmang-tugma ang sinabi mong itsura sa aswang na sumalakay sa atin noon, Apo. Tulad ng aswang na pumatay sa lolo mo at sa mga magulang mo. Kinilabutan ako sa sinabi ni Lola. Posibleng ang aswang na nakita ko sa pangitain na pumatay sa pinuno ng baryo ay siya ring pumatay sa mga magulang ko at kay lolo. Ngunit Eto na nga ba ang sinasabi ko? Kaya ayokong pumayag na magbalik tayo sa baryo dahil ayoko nang makaharap ang aswang na yon. Panganib lamang ang dala nila sa atin, Apo. Pero, teka, Lola. Kung may posibilidad na ang aswang na pumatay sa pinuno ng baryo ay siya rin pumatay sa mga magulang ko at kay lolo, ibig sabihin, ang aswang na yun ay mismong taga-baryo. Akala ko po ba ay mababait ang mga taga-baryo at hindi nananakit? Pero bakit nila tayo sinugod nung gabing yun? Ano po bang itsura ng masasamang aswang at ng mga aswang sa baryo, Lola? Magkaiba ang itsura nila, Apo. Ang mga masasamang aswang tulad ng mga sumugod sa atin ay mukhang aso na may katawang tao. Ngunit ang mga aswang sa baryo Pulang Bato ay iba ang anyo. Mabalahibo rin ang kanilang katawan. May mahaba at matutulis na kuko at pangil sa bibig. Ngunit hindi sila mukhang aso. Normal lang ang kanilang anyo at ang kulay ng kanilang mga mata ay dilaw. Kung ganun, Lola, paano nangyari na may naiwan na hikaw ng taga-baryo sa pinangyarihan ng krimen? Kung ang aswang na pumatay ay siya rin pumatay kina lolo. Ang sabi niyo po, mga taga-baryo lang may ganong hikaw. Pero paano nagkaroon ng ganon ng aswang? kahit si Lola ay napaisip sa sinabi ko, hindi rin niya alam kung paano nangyari yun. Oo nga, ano? Paanong nangyari na nagkaroon ng hikaw ng tulad ng sa mga taga-baryo ang aswang na mukhang aso na nakita mo sa pangitain mo? Kaya nga po, Lola, hindi ko rin... Ala! Oh? Ang sakit ng sentido ko! Diyos ko!
Ano nangyayari sa iyo, Apo? May nakikita ka na naman ba? Sumakit na naman ang sentido ko at nagdilim ang paningin ko hanggang sa may nakita na naman akong tagpo sa isip ko. Di ako pamilyar sa lugar. Isa itong maliit na kwarto. Gawa sa sawali ang mga dingding nito. May mga garapon akong nakita na may lamang hindi ko masyado maaninag kung ano ang nakalagay. Sa gitna ng kwarto ay may isang imahe na tila gawa sa kahoy. Ngunit malabo rin ito at hindi ko matukoy kung ano eksakto ang anyo. Sa loob ay nakita ko na naroon ang aswang nakaharap sa salamin. Kitang-kita ko ang nakakakilabot nitong anyo. Pinaghalong aso at demonyo. Napansin kong may suot itong hikaw sa kanang tenga. Hugis kalahating buwan yun at kulay ginto. Tulad ng paglalarawan ni Lola sa hikaw ng mga taga-baryo Pulang Bato. May mga hawak din siyang litrato. At ang nasa litrato ay walang iba kundi ang pinuno ng baryo na si Punong Liway. Titig na titig ang aswang sa litrato at parang galit na galit ito bago nilamukos ang litrato at tinapon yun sa sahig. Hanggang doon lang ang nakita ko. Biglang naputol ang tagpong yun. Mukha ni Lola Edelina na nag-aalala ang sunod kong nasilayan. Apo, Diyos ko, ano na naman ba ang nakikita mo? Nakita ko po ang aswang na nasa loob ng isang kwarto. Suot niya ang hikaw sa kanang tenga na hugis kalahating buwan at kulay ginto. Kung gayon, totoong pag-aari ng aswang ang ikaw na nakita sa kwarto ni Punong Liway. Opo, Lola. Nakita ko rin na may hawak siyang litrato ni Punong Liway at nilamukos niya yun bago itinapon sa sahig. Galit na galit siya, Lola. Kaya niya ginawa yun sa matandang babae. Ang sabi niyo, hindi mukhang aso ang mga aswang sa baryo. Pero bakit may suot siyang hikaw na tanging mga taga-baryo lamang ang nagmamay-ari? Hindi ko rin alam, Apo. Wala akong ideya. Sa palagay ko, Lola, may dahilan kung bakit nangyayari to. Baka panahon na upang magbalik tayo sa baryo at bigyan ng katarungan ang sinapit ni nanay at tatay, pati na si Lolo, na hindi niyo nagawa noon. Ito na pagkakataon natin upang makaganti sa aswang na yun. Hindi ko pa nakikita ang lahat ng detalye sa pagkamatay ni Punong Liway. Ngunit sigurado akong makikita ko ang mga to sa mga susunod na araw at makikilala natin kung sino sa mga taga-baryo ang may sala. Makakatulong po ako sa pag-aanap at pagtugis sa aswang na yun. Hayaan niyo po akong tulungan ko kayo, Lola. Kung maaari, turuan niyo rin po ako maging manunugis. Gusto ko pong ipaghigante si nanay, tatay at si Lolo. Pero Apo, Kahit ano pong gawin nating pag-iwas at pagtanggi, wala rin po tayong magagawa. Hindi rin po tayo matatahimik kung patuloy nating tatakbuhan ang nakaraan. Kailangan mo nang harapin ang takot mo, Lola. Hindi lang para sa akin, kundi para sa sarili mo rin. Panahon na para wakasan ang bangungot ng nakaraan at tapusin ang sinimulan ng asumang na yon. Nag-aalangan pa rin si Lola ngunit pinilit ko siya na tumulong upang mahuli at matukoy ang aswang na pumatay sa pinuno ng baryo kung saan kami nanggaling. Kahit nag-aalala siya sa akin, napilit ko rin siyang turuan ako na maging manunugis. Itinuro sa akin ni Lola ang lahat ng nalalaman niya tungkol sa pagiging manunugis ng madalian, kung paano makipaglaban sa aswang, kung paano ipagtanggol ang sarili laban dito, at kung paano gagamitin ang mga pangontra sa aswang na ibinigay sa kanya ni Lolo noon. Sinabi ni Lola na hindi ko naman kailangang maging bihasang manunugis. Ang kailangan ko lamang ay matutunan ang mga itinuro niya upang makalaban sa aswang. Malaking tulong din daw ang aking kakayanan sa aming misyon. Kaya kailangan talaga akong makasama. Dahil sa misyon na gagawin namin, kailangan kong huminto sa pagtatrabaho sa pabrika. Dahil hindi namin alam kung kailan kami makakabalik. Makalipas ang 2 araw, bumalik nga si Mang Oben at muling hinarap si Lola. Oben, pumapayag na akong tulungan kayo. Sasama ako sa baryo at hahanapin ang aswang na pumatay kay Punong Liway. Isasama ko ang aking apo na si Mateo. Sinabi ko na sa kanya ang lahat ng kailangan niyang malaman at naiintindihan naman niya. Tinuruan ko siya na maging manunugis. Malaki rin ang maitutulong niya sa paghahanap ng salarin gamit ang kanyang naiibang kakayahan. Ipinaliwanag ni Lola kay Mang Oben ang tungkol sa aking kakayahan at natuwa siya nang malaman ito. Siguradong malaki raw ang maitutulong ko sa paghahanap nila ng salarin. Nang makarating kami sa Leyte, panay ang sulyap ni Lola sa paligid.
Kahit na iniwan namin ang probinsya noon, napansin ko na rin tila nangulila pa rin siya sa lugar. Ilang taon kong hindi nasilayan ang lugar na ito. Mateo, apo, dito ka sa probinsya na ito ipinanganak. Bata ka pa kasi nang umalis tayo rito. Ang ganda po pala rito, Lola. At ang sariwa ng hangin sa paligid. Teka, Ben, paano nga pala tayo pupunta sa baryo? Sasagot na sana si Mang Oben nang may dumating na sasakyan, isang lumang auto. Sinabi niya sa amin na yun daw ang sasakyan na maghahatid sa amin papunta sa bukana ng baryo na pupuntahan namin. Kakilala raw ni Mang Oben ang may-ari ng sasakyan, kaya pwede raw kaming sumakay doon. Ngunit pinaalalahanan niya kami na hanggang sa bukana lang ang sasakyan at kailangan naming maglakad papasok sa baryo. Sumakay kami sa auto at ilang minuto rin ang biyahe namin papunta sa bukana ng baryo. Napansin ko ang paligid. Wala na akong nakikitang mga bahay. Puro malalaking puno at nagtataas ang halaman lang ang naroon. Ilang sandali lang narating na namin ang sinasabi ni Mang Oben na bukana ng baryo. Nang bumaba kami ng sasakyan, pinasalamatan ni Mang Oben ang lalaking nagmaneho at umalis na ito. Pinagmasdan ko ang paligid at nakita ko ang isang malaking arko sa pagitan ng dalawang malaking puno. Nawirdohan ako sa itsura ng arko na may dekorasyong sungay ng kalabaw sa gitna. Bigla rin akong kinalabutan ng umihip ang malakas na hangin. Nandito na tayo, apo. Narito na ang bukana ng baryong Pulang Bato, kung saan nagsimula ang lahat. Lola, parang papunta na tayo sa gubat. Puro puno na ang nakapaligid. Meron po ba talagang baryo dito? Oo, apo. Ang baryo ay nasa loob ng kakahuyan na yan. Maraming taon ko nang hindi nakita ang lugar na ito, ngunit wala pa rin palang nabago. Sinabihan kami ni Mang Oben na ipagpatuloy na namin ang paglalakad dahil malapit nang dumilim. Mahirap daw abutan ng gabi sa labas ng baryo at baka may umatake sa amin na masasamang aswang, kaya kailangan na naming makapasok sa loob. Ilang minuto rin kaming naglakad sa kahabaan ng kakahuyan. Sinabihan pa nga ako ni Lola na maging alerto dahil baka may nakasunod sa amin na aswang. Ipinaalala niya sa akin ang mga itinuro niya kung sakaling makaengkwentro kami ng masasamang aswang. Ngunit salamat sa Diyos wala namang sumunod sa amin hanggang sa marating na namin ang baryo. Lola, ito na po ba ang baryo? Parang normal lang na komunidad ang lugar na to. Mukhang normal na tao lang mga nakatira. Sa una, hindi mapagkakamala na baryo to ng mga aswang. Oo, Mateo. Ito na ang baryo Pulang Bato. Ang baryong pinagmulan natin, apo. Habang inilibot namin ang aming paningin sa paligid, bigla kaming nakarinig ng mga nagkakagulong boses sa di kalayuan. Nakita naming naglakad papunta sa kinaroroonan ng kaguluhan si Mang Oben, kaya sinundan na rin namin siya ni Lola. Maya-maya nadatnan namin ang ilan sa mga taga-baryo na nagtatalo-talo. Ngunit nagulat silang lahat nang makita si Lola. Edelina, ikaw ba yan? Ikaw ka! Nagbalik ka sa baryo, Edelina! Ignacio. Oo, ako ito. Nagbalik ako. Pero ano ang nangyayari rito? Bakit kayo nagkakagulo? Pinagbibintagan kasi nila ako na ako pumatay kay Punong Liway. Kilala mo ako, Edelina. Hindi ko yun magagawa sa matalik kong kaibigan at sa babaeng dati kong minahal. Ano? Bakit ikaw ang pinagbibintangan? Alam ko kung gaano mo kamahal si Punong Liway. At kahit tinanggihan niya ang iyong pag-ibig, minahal mo pa rin siya kahit na matalik na kaibigan na lang ang turing niya sa'yo. Oh, narinig din niyo ang sinabi ni Edelina. Kahit kailan ay hindi ko magagawang saktan ang babaeng minsan kong minahal. Kaya ano ang prueba ninyo na ako pumatay sa kanya? Tay! Tay! Ano pong ginawa nila sa inyo? Anong ginawa niyo kay Itay, ha? Pinagbibintangan niyo na naman siya? Salome, ewan ko ba sa magayan? At ako ang pinagbibintangan. Hindi niyo pa titigilan ang tatay ko, ha? Ilang beses na namin sinabi na wala siyang kasalanan. Hindi siya ang aswang na pumatay kay Punong Liway. Bakit pa ayaw niyo maniwala?
Anong kaguluhan to? Napatingin kaming lahat sa malakas na boses na bigla na lang nagsalita sa likuran namin. Bukod sa magandang dalagang dumating na anak ng matandang lalaki na pinagbibintangang pumatay sa kanilang pinuno, may dumating din na lalaki na sa tingin ko ay nasa 30 anyos. Maamo ang itsura niya at mukhang edukado dahil sa lahat ng mga taga-baryo na nakita ko, siya lang ang nakasuot ng formal na kasuotan. Bakit nagkakagulo kayo rito? Ano na naman ba ang problema? Mabuti at dumating ka, Leandro. Ako na naman ang pinagbibintagan ng mga kapitbahay natin na pumatay sa nanay mo. Kilala mo ako, iho. Hindi ko magagawa ang bagay na ibinibintang nila sa akin. Oh, bakit si Mang Ignacio na naman ang pinagbibintangan nyo? Hindi ba't napatunayan na hindi siya ang salarin? Bakit siya na naman ang itinuturo nyo? Tigilan nyo na siya. Alam kong gusto nyong mapanagot ang aswang na pumatay kay nanay sa ating pinuno. Ngunit huwag kayo mag-alala. Lilitaw at lilitaw din ang demonyong yon. Hindi ako papayag na hindi siya managot sa ginawa niya. Ang mabuti pa ay magsiuwi na kayo mga kasama. Unti-unting nagsialisa ng mga taga-baryo na naroon. Agad nilang sinunod ang utos ng lalaking dumating na nagngangalang Leandro. Maraming salamat, Leandro. At sa akin ka naniniwala, iho. Walang anuman po, Mang Ignacio. Kilala ko po kayo at ang iyong pamilya. Alam kong hindi nyo magagawa yun kay Nay. Salamat Kuya Leandro at ipinagtanggol mo si Itay. Hindi naman talaga siya may kasalanan eh. Palagi lang siyang pinagdidiskitahan ng mga kapitbahay natin dahil alam nilang gusto rin ni Itay ang maging pinuno ng baryong ito. Pero kahit kailan hindi magagawa ni Itay ang pumatay, lalo na ng kalahi natin. Ayaw tigilan ng mga kasamaan natin ang Itay mo dahil nawawala ang hikaw niya sa tenga. Hindi naman lingid sa inyo na may natagpo ang hikaw ng ating kalay sa kwarto ng nanay ko kung saan siya walang awang pinatay ng hayop na aswang na yun. Kaya hindi natin sila masisisi kung si Mang Ignacio ang kanilang pinagbibintangan. Pero ipinaliwanag na ni Itay kung bakit nawala ang hikaw niya, hindi ba? Dahil inatake rin siya ng aswang. Habang nakikipaglaban si Itay sa aswang, hindi sinasadyang nawala ang hikaw sa tenga niya at hindi niya na ito muling nahanap. Hindi kasalanan ni Itay na naiwala niyang hikaw. Alam ko at naniniwala ako kay Mang Ignacio kaya wala kang dapat ipag-alala, Salome. Nang ibaling ng lalaki ang tingin niya sa amin, bahagyang napakunot ang noo niya. Ngunit saglit lang yon nang makita niyang kasama namin si Mang Oben. Tio Ben, bumalik ka na pala. Saan ka ba nagpunta at ilang araw kang nawala? Teka, may mga bisita pala tayo. Kasama mo ba sila, Tio? Oo. Nagpunta kasi ako sa syudad. May sinundo ako na tiyak na makakatulong sa atin. Natatandaan mo pa ba siya, Leandro? Siya si Ate Edelina na dating naninirahan dito sa baryo at isa ring manunugis. Kasama niya ang apo niyang si Mateo. Tutulong sila upang mahanap at tugisin ang aswang na pumatay kay Punong Liway. Ate Edelina, eto si Leandro, ang anak ni Punong Liway. At ang dalagang ito naman ay anak ni Ignacio, si Salome. Huh? Nakarating ka agad sa syudad? Tio, akala ko noon may inaasikaso ka lamang sa labas ng baryo. Hindi ko na malaya na napadpad ka na pala sa malayong lugar. Ate Edelina, paumanhin pero hindi ko po siya natatandaan, Tio. Bata ka pa noon, Leandro. Kaya hindi mo na siya matandaan. Isa sa Edelina sa mga malalapit na kaibigan ng iyong ina. Kumusta ka na, iho? Ikaw na pala si Leandro, ang nag-iisang anak ni Punong Liway. Binatang binata ka na rin. Ako si Edelina, kaibigan ng iyong ina at ng Tio Oben mo. At ikaw naman, iha. Ikaw na pala ang anak ni Ignacio? Napakaganda mong dalaga. Halatang nagmana ka sa iyong ina. Salamat po. Huwag mo na pang ipangalandakan na hindi nagmana sa akin ang anak ko, Edelina. Ikaw talaga. Kakabalik mo lang dito eh. Leandro, natulala ka na riyan. Hindi mo ba talaga matandaan sa Edelina? Wala po talaga akong matandaan dahil bata pa ako noon. Pero ikinagagalak ko po kayo makilala, Aling Edelina. Maligayang pagbabalik po rito sa baryo. Salamat, iho. Eto nga pala ang apo ko, si Mateo. Bata pa rin siya noon nang umalis kami rito at lumipat sa Maynila. Ikinagagalak din kitang makilala, Mateo.
Ikinagagalak din kitang... Hindi ko na ituloy ang sasabihin ko nang bigla akong nagulat sa nakita ko. Ngunit hindi ako nagpahalata. Nakita ko ang kaluluwa ni Punong Liway na nasa likod ni Leandro. Titig na titig pa rin ito sa akin habang puno ng bahid ng dugo ang suot niyang puting damit. Bakit? Anong problema? Nandito siya. Nandito siya. May nakikita ka na naman ba, Apo? Teka, anong nangyayari sa binatang ito, Idelina? Ang matandang babae. Ang iyong pinuno. Si Punong Liway. Narito ang kanyang kaluluwa. Nakikita ko siya. Nasa likod mo siya. Ano? Anong sinasabi mo? Nagulat ang tatlo sa sinabi ko. Nakita ko ang magandang dalagang si Salome na napakunot ang noo at napatingin sa akin. Pati si Leandro ay hindi maipinta ang muka at tila nawiwirdohan sa sinabi ko. Anong sinasabi mo? Nahihibang ka na ba? Nako, pasensya na kayo. Pero totoo ang sinasabi ng apo ko. Meron siyang kakaibang kakayahan. Nakakakita siya ng mga kaluluwa ng mga yumao, mga nilalang na hindi nakikita ng karaniwang tao at iba pang espiritu. May kakayahan din siyang makita ang mga nangyari sa nakaraan, sa kasalukuyan at maging ang mga mangyayari sa hinaharap. Ilang beses na rin niyang nakita ang kaluluwa ni Punong Liway. Ano? Totoo ba yan? Nakikita mo talaga ang kaluluwa ni Punong Liway? Nasabi rin ba niya sa'yo kung sino ang aswang na pumatay sa kanya? Talaga ba? May kakaibang kakayahan ng apo mo, Idelina? Kung nakikita mo talaga ang nanay ko, ano ang itsura niya? May nasabi ba siya sa'yo kung sino ang pumatay sa kanya? Nakatitig lamang siya sa akin. Para bang may gusto siyang sabihin. Ngunit hindi niya magawa. Malungkot ang kanyang mga mata. Ang suot niyang puting damit ay puno ng bahid ng dugo. Hindi siya nagsasalita. Sa tuwing nakikita ko siya sa aking mga pangitain, sumisigaw lamang siya. Ngunit walang boses na lumalabas sa kanyang bibig. Nakita kong bigla na lamang naglaho ang kaluluwa ng matandang babae. Bakas pa rin sa mukha ng tatlo ang pagtataka sa aking mga sinabi. Teka, nawala na siya. Bigla na lamang siyang naglaho. Ano? Nasaan si nanay? Wala na siya. Ganon talaga kapag nakakita ako ng mga kaluluwa. Bigla na lamang silang nawawala at nagpapakita ng hindi ko inaasahan. Sa kaso ni Punong Liway, palagi lamang siya nagpapakita sa akin. Ngunit hindi siya nagsasalita. Wala siyang sinasabi ni anuman. Tahimik at makahulugan lamang ang kanyang pagtitig sa akin. Kaya isinama ko rito sa baryo ang apo ko upang makatulong sa paghahanap sa aswang na may kagagawan sa pagkamatay ni Punong Liway. Bukod sa nakikita niya ang kaluluwa nito, nakita rin niya ang mismong pagpatay ng aswang kay Punong Liway. Nakita mong nangyaring pagpatay kay Punong Liway? Ano ang nakita mo? Sino ang aswang na pumatay kay nanay? Nakita ko na sinalakay siya ng aswang na mukhang aso sa kwarto niya. Mukhang may sakit at nangihina siya noon kaya hindi siya makalaban. Sumisigaw siya ngunit walang boses na lumalabas sa bibig niya. Hanggang doon pa lang nakita ko. Hindi pa buo ang mga detalye tungkol sa pagkamatay niya. Ganyan talaga kapag may mga nakikita siya sa isip niya. Kadalasan, hindi pa buo ang mga iyon. Ngunit makikita niya rin ang mga ito. Wala pa siyang nakikitang pangyayari sa isip niya na hindi kumpleto. Isa-isa itong magpapakita sa kanya sa oras na nais nitong magpakita. Ay, teka, sandali. Ano nga ang sinabi mo, iho? Aswang na mukhang aso? Nasabi na ba sa'yo ng lola mo ang tungkol sa amin at sa baring nito na mga aswang kami na nakatira rito? Mukhang nakakabali ka dahil hindi kami mukhang aso kapag nagpapalit kami na ganyo. Oo nga. At saka ang aswang na pumatay kay Punong Liway ay taga rito rin sa baryo dahil sa nakitang hikaw na naiwan sa kwarto ng pinuno. Nasabi na rin ba sa'yo na ang lahat ng nakatira rito ay may ganong hikaw? At kami lamang ang may hikaw na ganon ang disenyo? Isa sa mga taga dito ang salarin. Ang sinasabi mong aswang na mukhang aso ay ibang uri ng aswang na naninirahan sa labas ng baryong ito. Kaya paano mo nasabing mukhang aso ang aswang na pumatay sa nanay ko? Maniwala kayo sa apo ko.
Kahit kailan, hindi pa siya nagkamali sa mga nakita niya. Kitang-kita ko ang aswang. Mukha siyang aso. At may suot na hikaw na hugis kalahating buwan at kulay ginto sa kanyang kanang tenga. Kilala niya ang pinuno dahil may nakita akong tagpo sa isip ko na hawak niya ang litrato ni Punong Liway at galit na galit siyang nilamukos ito. Mukhang matindi ang galit ng aswang na yun sa matandang babae. Kaya niya ito pinatay. Ang hindi ko pa maintindihan sa ngayon ay kung bakit meron siyang hikaw na katulad ng hikaw na suot ng mga taga rito. Hindi pa rin sila makapaniwala sa sinabi ko kahit ipinaliwanag na ni na Lola Edelina at Mang Oben na totoo ang mga nakita ko. Parang di pa rin sila kumbinsido, lalo na ang anak ni Punong Liway na si Leandro. Ikaw maganda binibini, magmadali ka na. Nasusunog na ang niluluto mo sa iyong bahay. Sayang naman ang adobong baboy na niluluto mo. Ha? Paano mo nalaman na adobong niluluto ko? Naku, teka sandali. Baka nasusunog na nga ang niluluto ko. Paano mo nalaman na adobo ang niluluto ng anak ko? Imposibleng baboy mo yon. Dahil doon pa sa may dulo ng baryo ang bahay namin. Ibig sabihin, totoo nga na may nakikita ka? Sinabi ko na sa inyo na totoo ang mga nakikita ng apo ko. Ayaw niyo pa rin maniwala eh. Kung gayon, naniniwala na ako na totoo ngang may kakayanan ka makakita ng mga nangyayari, Mateo. Siguradong malaki ang may tutulong mo sa amin upang matukoy ang traidor sa aming lahi. Teka, may matutuluyan na ba kayo? Naku wala pa nga eh. Ang dati naming bahay dito ay giniba ko na noong umalis kami rito ng apo ko. Hindi pa nga namin alam kung saan kami pansamantalang makikituloy. Kung gusto nyo, sa bahay ko muna kayo makituloy. Mula nang mamatay si nanay, mag-isa na lamang ako sa buhay. Kaya maaari kayo makituloy sa amin. Inalok din kami ni Mang Oben at Mang Ignacio na sa kanilang mga bahay kami makituloy. Ngunit nahiya si Lola Edelina na tanggihan si Leandro dahil ito ang naunang nag-alok ng tutuluyan sa amin. Talaga? Anak ko, maraming salamat Leandro. Hindi ka namin tatanggihan. Saka gusto kong lubos na makilala ang anak ng kaibigan kong si Punong Liway. Walang anuman po, Aling Edelina. Gusto ko rin po kayong lubos na makilala. Lalo na po si Mateo na pinahanga ako sa kanyang kakayahan. Mabuti pa at sa bahay na lang ni Leandro kay Tumulo Edelina para mas magkakilala pa kayo ng anak ni Liway. Halika na, Oben. Sabay na tayo umuwi. May pasalubong ka magdala dyan, ha? Sumunod naman kami kay Leandro papunta sa bahay niya. Malapit lang yun, kaya kaunti lang ang nilakad namin. Nang makita ko ang bahay, laking gulat ko nang muli kong makita ang kaluluwa ni Punong Liway na nakasilip sa bintana. Di pa rin ito inaalis ang makahulugan na pagkatitig sa akin. Di ako nagpahalata at tuloy-tuloy lang sa paglalakad hanggang sa makapasok na kami sa loob. Pagpasok naman namin ay nawala na naman ang kaluluwa ng matandang babae. Napansin ko agad na simple lang ang loob ng bahay. Probinsyang-probinsya ang dating. Walang kuryente sa baryo at tanging apoy mula sa gasera na nakapatong sa mesa ang nagbibigay ng liwanag. Habang nasa loob kami, may kakaiba akong naramdaman sa paligid. Mabigat at tila may naaamoy akong mabaho na hindi ko alam kung saan ang gagaling. Di ko na lamang yun pinansin. Dinala niya kami sa hapagkainan at niyaya kaming kumain ng hapunan. Dahil gutom na kami ni Lola, hindi na kami tumanggi. Habang kumakain, napansin ko ang halaman na palamuti sa mesa na nakalagay sa isang kahoy na florera. Anong klaseng bulaklak to? Ngayon ko lang nakita ang ganitong uri ng bulaklak. Bulaklak yan ng kamantige na nakukuha sa kagubatan, apo. Yan ang paboritong bulaklak ni Punong Liway. Tama po kayo. Yan nga po ang paboritong bulaklak ni nanay. Kaya palagi ako naglalagay ng ganyan sa mesa. Para kapag kumakain ako, pakiramdam ko ay kasama ko rin siyang kumakain. Dahil ngayon ko lang nakita ang ganong bulaklak, hindi ko napigilan ang sarili ko na hawakan ang isa sa mga yon. Ngunit nang hawakan ko ito, bigla na lamang sumakit ang sentido ko at nagdilim ang paningin ko. May nakita na naman ako sa isip ko. Ano to? Teka,
Ito yung kwarto ng aswang ha. Ito rin yung salamin kung saan siya nakaharap nang makita ko siya sa isip ko. At ano to? Diyos ko, imahe ng demonyo. Naalala ko na, ito yung imahe na nakita ko dati. Ngunit malabo pa nun. Ngayon, nakikita ko na kung anong klaseng imahen to. Imahe ng demonyo na gawa nga sa kahoy. Bakit merong ganito rito? Nanindig ang mga balahibo ko nang makita ang nakakatakot na imahe ng demonyo na nakapatong sa mesa sa gilid ng papag na naroon. Mas lalo akong kinilabutan nang makita kong tila titig na titig sa akin ang demonyo. Napansin ko rin na may plato na nakapatong sa harap ng imahen. Nanlaki ang mga mata ko nang makita kung ano ang laman ng plato. Anong puso? Puso ng tao at may dugo pa. Nang muli kong igala ang paningin ko, nakita kong bumukas ang pinto ng kwarto at pumasok doon ang aswang. Kahit wala ako sa aktual na eksena, hindi ko pa rin mapigilan ang mangilabot dahil sa kanyang presensya. Maya-maya nakita kong unti-unting nawala ang mga balahibo niya sa katawan. Nawala ang mahahaba at matutulis niyang kuko sa mga kamay at paa. Nagbago ang kanyang anyo. Ang nakikita ko na ay ang kanyang anyong tao. Wala siyang anumang suot na saplot at basang-basa ng dugo ang buong katawan niya. Laking pagtataka ko nang makitang malabo ang mukha niya. Hindi ko makita ang itsura niya. Pero ang isang bagay ang sigurado. Lalaki ang aswang, base sa anyo ng katawan niya. At isa pa, napansin ko rin ang malaking tato sa kanyang tagiliran. Ang tato na yun ay mukha ng demonyo. Hanggang doon lang ang nakita kong tagpo at muli akong bumalik sa kasalukuyan. Nakita ko si Lola na nag-aalala na naman, pati si Leandro na hindi maipinta ang mukha. Diyos ko, ano na naman ang nakita mo, Apo? Kanina ka pa umuungol at nangingisay. Natakot na ako. Akala ko kung ano na ang nangyayari sa iyo, Apo. Lola, may nakita na naman po ako. Nang hawakan ko kanina ang bulaklak na nasa mesa, may nakita na naman ako sa isip ko. Nakita ko na naman po ang aswang at may bago rin po akong natuklasan tungkol sa kanya. Anong nakita mo, Mateo? Kilala mo na ba ang aswang na pumatay kay nanay? Anong natuklasan mo? Lalaki ang aswang dahil nakita kong nagpalit siya ng anyo. Namukhaan mo ba siya? Hindi, malabang mukha niya kaya hindi ko makita ang itsura niya. Basta ang sigurado ako, lalaki ang aswang na yun. Nakita ko siyang pumasok sa isang kwarto. Sa tingin ko, kwarto niya yun. Basang-basa ng dugo ang buong katawan niya. Nakita ko rin na may imahe ng demonyo dun sa loob ng kwarto niya. At inaalayan niya ito ng puso ng tao. At isa pa, meron siyang tato sa tagiliran. At mukha ng demonyo ang disenyo ng tato. Ano? Lalaki ang aswang at may tattoo sa katawan. Unti-unti nang nagkakamukha ang salarin. Ang sabi mo ay nakita mong nag-anyong tao siya. Pero hindi mo makita ang mukha niya. Malapit na, Apo. Malapit nang mabuo ang katauhan ng aswang. Malapit na nating makilala siya. At kung gayon, malapit nyo na palang malaman kung sino ang salarin. Tama yan, upang magbayad siya sa ginawa niyang pagpatay sa nanay ko. Huwag ka mag-alala, Kuya Leandro. Talagang pagbabayarin namin ng aswang na yun. Dahil malakas din ang hinala namin ni Lola na siya rin ang pumatay sa mga magulang ko at sa lolo ko. Isa sa mga dahilan kung bakit kami bumalik rito ay upang patay ng aswang na sumira sa pamilya namin. Napansin ko na mas naging seryoso ang mukha ni Leandro sa sinabi ko kung bakit kami bumalik sa baryong yon. Pagkaraan, sinabihan niya kami na suportado niya ang misyon namin. Pagkatapos kumain, inihatid kami ni Leandro sa magiging kwarto namin. Napansin ko na 3 ang kwarto sa bahay. Ang kwarto ni Leandro, ang kwarto ni Punong Liway at ang kwartong ibinigay niya sa amin na ginagamit daw kapag may bisita. Malalim na ang gabi, ngunit hindi pa rin ako dinalaw ng antok. Tiningnan ko si Lola, mahimbing na siyang natutulog. Naisipan kong lumabas ng bahay upang magpahangin. Paglabas ko ng kwarto, napadaan ako sa kwartong sinasabi ni Leandro na dating kwarto ni Punong Liway. Ang lugar kung saan ito pinatay ng aswang. Sisilipin ko sana ito. Baka sakaling makatulong at may makita na naman akong bagong detalye. Ngunit napansin kong nakakandado ang pinto. Binaliwala ko na lamang yon at nagpatuloy sa paglalakad. Napatingin naman ako sa isa pang kwarto, ang kay Leandro. Dahil sa kuryosidad, tinangka kong sumilip sa loob ngunit nakakandado rin ito.
Iniisip ko na baka natutulog na siya. Kaya tumuloy na lamang ako palabas ng bahay. Mabuti na lang at hindi nakakandado ang pinto kaya madali akong nakalabas. Paglabas ko nagtaka ako dahil may mga taga-baryo pa rin nasa labas ng kanilang mga bahay. Ang ilan nagkukwentuhan, ang iba naman nagiinuman at ang iba'y tila nakatambay lang. Maya-maya napansin ko ang isang pamilyar na muka na nakaupo sa ilalim ng punong mangga sa tapat ng bahay ni Leandro. Walang iba kundi ang magandang dalagang nakilala ko kanina, si Salome. Nilapitan ko siya at tinanong, Kumusta Binibini? Ikaw yung anak ni Mang Ignacio, di ba? Ikaw pala. Napansin ko na malalim na ang gabi. Pero nasa labas pa rin ng kanilang mga bayan mga taga rito. Anong meron? Ganito talaga kami rito. Mas aktibo kami sa gabi kaysa sa umaga. Dahil nga mga aswang kami. Tulad ng ibang aswang na alam mo, mas masigla kami kapag gabi at mas buhay ang aming katawan sa dilim. Kaya normal na makakita ka ng mga taga-baryo na gising pa at nasa labas sa ganitong oras. Ikaw, bakit hindi ka pa natutulog? Hindi ka naman aswang ah. Ang sabi ni Itay, ordinaryong tao lang kayo ng iyong lola na isang manunugis na dating tumira rito sa baryo. Hindi pa kasi ako inaanto. Marahil ay namamahay pa ako. Alam mo, hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala na nanggaling kami sa baryong to. Hindi ko inakala na may baryo pala talaga ng mga aswang ang nakatira. Di napatunayan mo na. Dahil nandito ka na sa baryo namin. Bakit ba kayong mga tao napakahirap niyong maniwala na nabubuhay ang mga tulad namin sa mundo? Tulad niyo may karapatan din kaming mabuhay kahit mga aswang kami. At saka hindi naman kami tulad ng ibang aswang na masasama at pumapatay. Marunong gumalang at rumispeto sa buhay ng mga ordinaryong taong aming lahi. Siya nga pala. Hindi ako makapaniwala na nakita mo yung niluluto ko kanina at muntik na ngang masunog. Mabuti na lang nakauwi agad ako. Totoo nga na may kakaiba kang kakayahan, no? Matagal na ba yan sa'yo? Ang ibig kong sabihin, matagal na ba na meron kang ganyang kakayahan? Kung ako ang tatanungin, sana ipinanganak na lamang akong normal. Yung walang ganitong kakayahan. Mahirap ang palaging nakakakita ng mga kaluluwa ng mga yumao. Mga nakakilabot na mga nilalang at elemento. At mga pangyayaring hindi ko namang gustong makita. Ngunit pilit na pumapasok sa aking isipan upang magpakita. Ang swerte mo nga eh, dahil may ganyan kang kakayahan. Kung ako nagtataglay niyan, siguradong matutuwa ako. Makikita ko ng mga mangyayari sa kasalukuyan at maging sa hinaharap. Pero, totoo ba na isang aswang na may anyong asang pumatay sa pinuno? Paano nangyari yon? Yan din ang gumugulo sa isipan ko eh. Ayon kay Lola, kayong mga taga-baryo, kapag nagpalit ng anyo, hindi nagiging mukhang aso. Ngunit sa aking pangitain, malinaw na anyong aso ang nakita ko. Kaya lamang nasabi na taga rito ang pumatay sa inyong pinuno ay dahil sa suot nitong hikaw. Ngunit may mali talaga eh. May hinala ako na hindi taga rito ang aswang na yon. Kung hindi taga rito ang salarin, bakit siya may suot na hikaw na tanging ang aming lahi lamang ang nagtataglay? Hindi maaaring ginapunong Liway o Kuya Leandro ang hikaw na natagpuan sa kwarto ng pinuno. Suot ng pinuno ang kanyang hikaw nung gabing pinatay siya. At si Kuya Leandro naman ay may suot ding hikaw. Kung ganon, kanino nagmula ang hikaw na nakuha? Makikita ko rin ang kasagutan, Salome. Sigurado akong sa mga susunod na araw ay may mga bagong detalye na naman akong makikita. Nasa ganon kaming tagpo nang muli kong maramdaman ang malakas na hangin na dumampi sa aking balat. Kakaiba ang ihip ng hangin sa paligid. May dala itong mabahong amoy na tila amoy na ng bubulok. Oh, may naamoy ka bang kakaiba, Salome? Wala naman ako naaamoy eh. Bakit? Ano bang naaamoy mo? Amoy na parang nabubulok. Ha? Ang baho. Kapag nakaamoy ka raw ng ganon, may aswang sa paligid. Ano ka ba? Aswang ako, Mateo. Eh di ako naaamoy mo. Pero ganun ba yon? Kapag may aswang mabaho ang amoy, hindi ko naman naaamoy ang sarili ko na mabaho ah. Hindi ikaw. Dahil nang lapitan kita kanina at nag-usap tayo rito, wala pa akong naamoy na mabaho. Nang umihip ang malakas na hangin kanina, saka ko lamang naamoy ang masangsang na amoy na yon. Nang bigla ako natigilan sa nakita ko sa di kalayuan, nagpakita na naman ang kaluluwa ni Punong Liway. Napansin ko na nagbago ang ekspresyon sa mukha niya. Kung dati, titig na titig lang siya sa akin at walang damdamin. Nakikita kong tila malungkot siya at parang gusto nang umiyak. Nagulat ako nang may isa pa siyang kasama
Isang kaluluwa ng lalaki na hindi ko malinaw na makita ang mukha. Alam kong lalaki to dahil sa pananamit nito. Tulad ni Punong Liway, duguan din ang hawak niyang damit. Ang mas nakapagtataka, sabay silang nakaturo sa direksyon kung saan may maraming puno at halaman. Tila daan yun papuntang gubat. Uy, Mateo, bigla ka natulala dyan. Nakikita ko na naman ang kaluluwa ni Punong Liway. Ha? At may kasama siyang isa pang kaluluwa na lalaki. Pero malabo, hindi ko makita ang mukha niya. Nakatayo sila ron at sabay nilang itinuturo ang daang yun. Tama ba? Papuntang gubat ang lugar na yun. Oo, papuntang gubat ang daan na yan. Pero, bakit kaya nila itinuturo ang gubat? At sinong kasama ni Pinuno? May ibang aswang sa paligid. Nararamdaman ko siya. Sandali, sino ang aswang na yan? Hindi nag-aanyong aswang ang mga taga-baryo kahit gabi. Nagpapalit lang kami ng anyo kapag kabilugan ng buwan. Sinasanay namin ang aming sarili na kumilos at mamuhay na parang ordinaryong tao. Kaya hindi kami basta-basta nagpapalit ng anyo. Sa tuwing kabilugan ng buwan lamang namin hindi nakokontrol ang pagpapalit ng anyo. Bakit may nagpalit ng anyo sa amin kahit hindi pa kabilugan ng buwan? Dahil naiiba ang aswang na to, Salome. Maganda ka. Nararamdaman ko na papalapit na siya. Kinuha ko sa bulsa ng pantalon ko ang benditadong punyal na ibinigay sa akin ni Lola na dating pagmamay-ari ni Lolo. Isinabit ko rin sa leeg ko ang pangontrang medalyon na ibinigay din sa akin na mabisang pantaboy sa aswang. Di nagtagal lumabas mula sa dilim ang isang nakakatakot na nilalang. Isang aswang na may katawang tao ngunit mukhang aso. Puno ng itim na balahibo ang kanyang buong katawan. May mahahaba at matutulis na kuko. Kumikislap sa dilim ang mga berde niyang mata at puno ng matutulis na pangil ang bibig niya. Sabay kaming napaatras ni Salome. Totoo nga. Totoo ang sinabi mo. May aswang na mukhang aso. Saan kaya nanggaling ang isang yan? Hindi ko rin alam. Pero sigurado ako na ang aswang na yan, yan ang hinahanap natin. Siya ang pumatay sa inyong pinuno. At siya rin ang aswang na pumatay sa mga magulang at sa lolo ko. Nakita ko na nga ang mga daliri ni na Punong Liway at ng lalaki ay hindi na nakaturo sa gubat, kundi nakaturo na sa aswang na dumating. Umangil ng malakas ang aswang at sinugod kami ni Salome. Mabilis din na nagbago ng anyo si Salome at naging aswang. Tama si Lola. Mabalahibo rin ang kanyang katawan at may mahahaba at matutulis na kuko. Ngunit hindi tulad ng sa aswang na dumating. Hindi mukhang aso ang kanyang itsura. Ang kanyang mga mata ay kulay dilaw at hindi berde. Mga kasama! May sumusugod na sa mga aswang sa baryo natin! Sinabihan ni Salome ang mga taga-baryo na may aswang na sumugod. Agad namang nagbago ng anyo ang mga naroon. Naging mga aswang na kahawig ng anyo ni Salome. Ngunit kahit marami sila, tila hindi pa rin nababahala ang aswang na mukhang aso. Akala nyo ba'y natatakot ako sa inyo? Nagkakamali kayo! Mas malakas at mas makapangyarihan ako kaysa sa inyo! Kahit buong baryo pa ang sumugod sa akin, hindi nyo ako matatalo! Mamamatay lamang kayo gaya ng ginawa ko sa inyong pinuno! Ayok ka! Ikaw palang pumatay sa aming pinuno! Sino ka ba? Ipakita mong tunay mong sarili! Huwag ka magtago sa likod ng iyong anyong aswang! Hindi pa ako nasisiraan ng ulo para gawin yan, babae! Kung ipapakita ko ang tunay kong anyo, di mabubuking nyo kung sino ako. Hindi ako tutok! Mas mabuti pa, para walang masaktan sa inyo, umanib na lang kayo sa akin. Gawin nyo akong bagong pinuno ng baryong ito. Maghasit tayo ng lagim na dapat sana ginawa nyo mga taga-baryong Pulang Bato. Tayo ay mga aswang. Ang pangunahing pagkain natin ay tao. Kaya umanib kayo sa akin at sabay-sabay tayong kumain ng tao. Huwag ninyong pigilan ang inyong mga sarili. Alam kong naisip nyo rin kung ano ang lasa ng laman at karne ng tao. Malalaman at matitikman nyo ito kapag nagpasakop kayo sa akin. Kahit kailan, hindi kami ang anim at magpapasakop sa isang masamang aswang na tulad mo! Oo, mga aswang din kami, pero hindi katulad mo! Hindi kami ugaling aswang! Huwag mong dinedemonyo ang isipan ng mga taga rito. Hindi sila kagaya mo, ungas! Bakit mo pinatay ang kanilang pinuno? Ginawa mo ba yan para ikaw ang maghari rito? Sino kang hangal para kausapin ako ng ganyan? Tao ka lang at hindi ka nabibilang dito.
At anong magagawa mo laban sa akin? Sino ba ang ipinagmamalagi mo? Ang lola mong manunugis. Wala siyang magagawa sa akin. Hindi niya ako kaya. Kaya kung ako sa inyo at sa lola mo, huwag kayong mangyalam. Kung mahal pa ninyo ang mga buhay ninyo, dahil kapag nangyalam kayo, pagsisisihan nyo na bumalik pa kayo rito, isusunod ko kayo sa mga magulang at sa lola mo. Nagpantig ang mga tenga ko sa sinabi ng aswang. Kumpirmado na siya nga ang pumatay noon sa aking mga magulang at kay lolo. Nagpuyos ako sa galit sa aking narinig. Hayop ka! Ikaw nga ang aswang na sumira sa pamilya namin. Pagbabayaran mo ang pagpatay sa mga magulang ko, kay lolo, at sa pananakit mo nun kay lola! Papatayin kita! Ikaw ang mamamatay ngayong gabi, pakialamero! Biglang lumabas ang lahat ng tapang at lakas ng loob ko sa mga sandaling yun. Sinugod ako ng aswang. Gamit ang kanya matutulis na mga kuko, muntik na niya akong masugatan sa braso. Mabuti na lamang at nakaiwas ako. Napansin ko na rin na hindi siya masyado makalapit sa akin dahil sa suot kong medalyon. Paano? Hindi ka makalapit, no? Ni hindi mo ako magawang masugatan! Huwag kang masyadong magmayabang lalaki. Nagsisimula pa lang tayo. Ako naman ang sumugod sa aswang. Inundayan ko siya ng saksak gamit ang hawak kong benditadong punyal. Ngunit napakabilis niyang kumilos. Para siyang hangin sa bilis. Kaya nagawa niyang iwasan ang lahat ng pagsugod ko. Hindi ko inaasahan na makakakuha siya ng pagkakataong makabawi. Sinipa niya ako ng ubod lakas sa tiyan. Kaya tumalsik ako at napasalampak sa lupa. Nabitawan ko ang hawak kong punyal at napigtas din ang nakasabit na medalyon sa aking leeg. Mukhang napasama rin ang aking pagbagsak. Mateo! Hindi mo matatakasan ang mga kasalanan mo! Hayop ka! Mga kasama! Tulungan natin ang apo ng manunugis! Ito na ang pagkakataon natin upang may pagigandang pagkamatay ni Bonang Diway! Sabay-sabay na sinugod ni Salome at ng iba pang taga-baryo ang aswang. Nakita ko kung gaano kalakas si Salome at ang kanyang mga kasama. Nagawa nilang masugatan ng aswang sa braso at binti gamit ang kanilang matutulis na kuko. Ngunit sadyang mas malakas at mas mabilis ang kalaban. Bumuelo ito at ginamit ang lakas ng kanyang katawan upang patalsikin si Salome at ang iba pa. Tulad ko, nagawa niyang isalampak ang mga ito sa lupa at tila may ilan sa kanilang nabalian pa ng buto. Hayop ka! Salome! Walang iya ka! Anong ginawa mo sa kanila? Kahit magsama-sama pa kayong lahat, hindi niyo ako matatalo. Wala kayong laban sa lakas at kapangyarihan ko. Lumapit sa akin ang aswang. Sinakal niya ako sa leeg at iniangat mula sa lupa. Inihanda niya ang kanyang matutulis na mga kuko upang wakwakin ang aking dibdib. Bitawan mo ko, hayop ka! Ikaw lalaki, magdasal ka na sa Diyos mo dahil hindi ka nasisikatan ng araw. Hindi mo ba nakikita sa iyong pangitain na mamamatay ka na ngayong gabi? Dadalin mo sa iyong hukay ang lahat ng nakikita mo. Bitiwan mo ang apo ko! Demonyo ka! Walang hiya ka. Nagulat ako nang itarak ni Lola sa tagiliran ng aswang ang benditadong punyal na nabitawan ko. Ibinaon niya ng todo ang talim nito sa katawan ng aswang. Dahilan upang mamilipit ito sa sakit at mapaatras. Tila bigla itong nanghina matapos saksakin ni Lola ng punyal. Hindi pa tayo tapos. Babalik ako. Hindi ako natatakot sa'yo! Demonyo ka! Kahit may sugat, mabilis na tumakas ang aswang at sa isang iglap naglaho na lamang ito sa dilim. Diyos ko! Ang apo ko! Ano ba ang nangyari? Mabuti na lang at nagising ako. Narinig ko mga sigawan dito sa labas at nakita ko ang aswang na muntik ka nang patayin.
Hindi po kasi ako makatulog. Kaya lumabas ako ng bahay. Nakita ko si Salome at nagkwentuhan kami. Ngunit maya-maya ay dumating ng aswang at inatake kami. Maging ang mga taga-baryo ay sinaktan niya. Ikaw Salome, kamusta ka? Ayos ka lang ba? Ayos ka lang ba, Iha? Ay, may sugat ka sa balikat. Nakita kong nagbalik na sa anyong tao si Salome at ang iba pang taga-baryo matapos makipaglaban sa aswang. Ang ilan sa kanila nasugatan at nanghihina. Ayos lang ako, Mateo. Aling Adelina, malayo ang sugat ko sa bituka. At mabilis din itong gagaling. Bilang mga aswang din kami, kaya naming pagalingin ang aming sarili. Nakatakas ang aswang, Lola. Sino kaya sa mga taga-baryo ang aswang na yun? Hindi ko siya nakilala at nabosesan dahil nasaan yung aswang siya. Patawarin niyo ako, Lola. Nabigo akong ipaghiganti si nanay at tatay, pati na si Lolo. Tinangka naming labanan ng aswang ngunit sobrang lakas niya. Hindi niya ito matatakasan habang buhay, Apo. Magbabayad at magbabayad din siya sa lahat ng kasamaan na ginawa niya. Ang mahalaga ay walang nangyaring masama sa iyo dahil hindi ko talaga kakayanin kapag pati ikaw ay mawala pa sa akin. Kanina, Lola, nakita kong muli ang kaluluwa ni Punong Liway. Kasama niya ang kaluluwa ng isang lalaki. Ngunit malabang mukha nito, kaya hindi ko makita. Itinuturo nila ang gubat at nang dumating ang suwang, yun naman ang itinuro nila. Ano kayang ibig nilang ipahiwatig, Lola? Ay, anong nangyari dito? Bakit sugatan ng ilan sa mga taga-baryo? Diyos ko anak, bakit may sugat ka rin? Sino may gawa dyan? Ano ka ba, Itay? Nagkakagulo na rito, ngayon ka lang po lumabas ng bahay? Nakita namin si Mang Ignacio na nagmamadaling lumapit sa amin. Maya-maya lumabas na rin ng bahay si Leandro. Pupungas-pungas pa siya at halatang bagong gising. Anong nangyari, Aling Adelina? Nagising ako dahil may naririnig akong kaguluhan dito. Nakaidlip ako kasi medyo sumama ang pakiramdam ko kanina. Mateo, anong nangyari sa'yo? At ikaw din, Salome. Bakit may mga sugat kayo? Umatake ang aswang kanina, Iho. Tinangka ng apo ko, ni Salome at ng ibang taga-baryo na labanan ito. Ngunit napakalakas ng aswang na yon. Mabuti na lang at nagising din ako. Kaya nagawa kong sugatan siya sa tagiliran gamit ang binditadong punyal. Dahil sa tinamo niyang sugat, matatagalan siyang makapagpagaling. Dahil ang punyal ay hindi lamang binditado, protektado rin ito ng sinaunang dasal na pangontra sa aswang. Kaya tiyak na matatagalan ang paghilom ng kanyang sugat. Ano? Nagpakita na naman ang demonyong yun? Sino naman kaya ang susunod niyang papatay dito sa baryo? Hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala na may ulupong dito sa atin. Kung itinalagana ninyo akong bagong pinuno ng baryong ito, edi sana mas magkakaroon tayo ng kaayusan at mas madali nating masusukol ang traidor na aswang na yon. Siguro, saka na natin pag-usapan ng tungkol dyan, Mang Ignacio, kapag nalutas na natin ang problema ng baryo. Kailangan muna nating mapatay ang aswang na yun bago tayo magtalaga ng bagong pinuno. Hindi yung pinangungunahan mo na agad ang mga taga-baryo. Sa akin lang naman, gusto ko lang ipagpatuloy ang pamumuno ni Liway. Kaya gusto kong ako ang pumalit sa kanya. Ay nako, bakit ba wala kayong tiwala sa akin? Pero teka, nakita niyo ba si Open? Parang hindi pa yata siya lumalabas sa bahay niya. Aba, malay namin, Tay. Hindi ba't kayong dalawang nakita ko magkasama kanina? Nagiya pa nga kamo siya mag-inom kayo, hindi po ba? Ang sabi niya sa akin, babalik muna siya sa bahay niya para kumuha ng lambanog na maiinom namin. Pero hindi na siya bumalik. Hindi kaya nakaidlip na rin siya. Baka nakaidlip na rin si Tio Ben, Mang Ignacio. Pagod siya sa biyahe galing syudad, hindi ba? Siguro nga, pero sayang naman. Gusto ko pa naman sanang maglasing ngayon eh. Ay, Apo, ano nga ulit yung sinasabi mo kanina? Yung tungkol sa gubat? Anong tungkol sa gubat ang gusto mong sabihin, Mateo? May nakita ka na naman ba? Lambanog. Ang sakit! Nang marinig ko ang salitang lambanog, biglang sumakit muli ang sentido ko at nagdilim ang paningin ko. May bago na namang tagpo na lumitaw sa isip ko.
Nakita ko si Mang Oben na kausap si Mang Ignacio. Masaya silang nagtatawanan. Ngunit hindi ko marinig kung ano ang pinag-uusapan nila. Maya-maya nagpaalam si Mang Oben at pumunta sa bahay niya. Tinignan niya ang isang tapayan at nakita niyang wala na itong laman. Sa tingin ko, doon nakalagay ang lambanog ngunit ubos na ito. Lumabas ulit siya ng bahay at papunta sa direksyon ng bahay ni Leandro. Marahil manghihingi siya rito ng lambanog dahil may napansin ako sa kusina ni Leandro na tapayan na posibleng doon nakaimbak ang lambanog. Ngunit may napansin siyang kung ano o sino sa di kalayuan kaya imbis na tumuloy sa bahay ni Leandro ay sinundan niya ang kanyang nakita. Di ko makita kung ano o sino ang sinundan niya dahil malabo ito. Nakarating siya sa gubat at nang naroon na may nakita siyang kagulat-gulat. Kaya napasigaw siya. Hindi ko marinig kung ano ang sinisigaw o sinasabi niya. Sinubukan niyang tumakbo pabalik sa baryo ng mabilis. Tila may humahabol sa kanya. Ngunit laking gulat ko nang maabutan siya ng humahabol at nilapa siya sa balikat. Nag-anyong aswang si Mang Oben at nilabanan ng kung anong nilalang na yon. Sadyang malakas ang kalaban niya. Hanggang sa unti-unti kong nakilala kung sino ang umaatake sa kanya. Ang aswang na mukhang aso. Sinakal ng aswang si Mang Oben at itinaas sa lupa. Pagkatapos ay sinakmal sa leeg hanggang sa magkisay-kisay siya. Nang hindi na siya gumagalaw, binitawan siya ng aswang at ibinagsak sa lupa. Pinatay ng aswang na yon si Mang Oben sa gubat. Hanggang doon na lang ang aking nakita bago muling bumalik sa kasalukuyan. Si Mang Oben, pinatay siya ng aswang sa gubat. Nandun ang bangkay niya. Ano? Si Oben? Pinatay? Oh, Diyos ko! Kawawa naman si Mang Oben. Punta natin siya sa gubat. Kunin natin ang bangkay niya. Tara, magtungo tayo sa gubat. Nagmamadali kaming nagtungo sa gubat. Kahit madilim, sinuong namin ang kasukalan nito. Hanggang sa tumambad sa amin ang kalunos-lunos na sinapit ni Mang Oben. Wakwak ang kanyang leeg. Halos simiwalay na ang ulo sa katawan. Nagkalat ang kanyang mga dugo sa paligid. Dilat na dilat ang kanyang mga mata at nakalabas ang dila niya. Oben! Kaibigan ko! Bakit mo sinapit ang ganitong kabrutal na pagkamatay? Kasama ka pa namin kanina. Pero ngayon, bakit? Walang kaluluwang aswang na yun. Hindi talaga siya titigil hanggat hindi niya nakukuha ang gusto niya. Demonyo siya! Nagsabi mo kanina, babalik ka. Bakit hindi ka na bumalik? Sobra na gaswang ngayon. Una si Liway, ngayon si Oben naman. Napakawalang hiya niya. Kawawa naman si Mang Oben. Naging mabait siya sa amin ni Lola. Hindi nararapat sa kanyang ganitong uri ng kamatayan. Sobra na nangyayaring ito sa baryo natin. Hindi ba't nakita mo sa pangitain mo, Mateo, na may sinundan si Mang Oben? Siguradong ang sinundan niya ay ang aswang na nanggugulo rito. Ibig sabihin, kilala niya ang aswang dahil hindi niya naman susundan ito kung hindi niya kilala, hindi ba? Mang Ignacio, ikaw ang huling kasama ni Mang Oben. Kaya pasensya na po pero ikaw ang pangunahing suspect dito. Teka, bakit ako pinagbibintagan mo, Leandro? Ang akala ko ba naniniwala ka sa akin na hindi ako ang salarin? Bakit ngayon? Akong parang dinidiin mo? Tulad ng nanay mo, kaibigan ko rin si Oben kaya hindi ko magagawa sa kanya ang ibinibintang mo sa akin. Sandali, Kuya Leandro. Bakit si Itay? Oo, magkasama sila kanina. Pero nakita ko na umalis si Mang Oben at hindi siya sinundan ni Itay. Oo nga, Leandro. Matagal ko nang kilala si Ignacio at hindi niya magagawa yan kay Oben. Gaano kayo kasiguradong hindi nga sinundan ni Mang Ignacio si Mang Oben? Ikaw, Salome, sigurado ka ba na hindi nga sumunod ang tatay mo kay Mang Oben? Paano kung palim niya pala itong sinundan? Paano kung si Mang Ignacio pala talaga ang traidor sa baryo? Bakit mo sinasabi yan ngayon, Kuya Leandro? Bakit sa harap ng mga taga-baryo? Hindi mo sinabi yan. Pinagtanggol mo pa si Itay noon at ngayon bigla mo kaming babaliktarin? Sabihin mo, Kuya, anong dahilan ni Itay para patayin si Mang Oben? Naniniwala rin ako na hindi si Mang Ignacio ang pumatay kay Mang Oben. Nang makita ko kung ano o sino ang sinundan niya sa gubat, naramdaman ko ang ibang presensya at hindi ko yung nararamdaman kay Mang Ignacio. Oh, tingnan mo. Ang apo na ni Edelina nagsabi na hindi ako pumatay kay Oben. Kaya itigil mo ang pagbibintang mo sa akin, Leandro. Hindi na napigilan ni Mang Ignacio ang galit niya at kinuwelyuhan si Leandro.
Sa pagdampi pa lang ng mga kamay ng matanda sa damit niya, napakislot si Leandro at napahawak sa kanyang tagiliran na tila nasasaktan. Bitawan mo nga ako! Wala kang karapatan na hawakan ako! Laking gulat naming lahat sa naging reaksyon ni Leandro. Ang kilala kong malumanay at seryosong si Leandro ay biglang naging ibang tao. Anong nangyayari sa'yo, Leandro? Parang hindi na ikaw ang Leandro na kilala ko, na anak ni Punong Liway. Bakit bigla kang nagbago? May nagawa ba kami sa'yo, kuya, para gawin mo ito kay Itay? Anong kasalanan namin? Kung maaari ka pa nagsasabi na hindi magagawa ni Itay ang mga ibinibintan ng mga taga-baryo sa kanya, pero ikaw pa palang maglalaglag sa kanya sa huli? Ikaw ang traidor, kuya! Kuya Leandro, tama sila. Hindi mo dapat... Ah! Hindi ko na ituloy ang sasabihin ko. Muling sumakit ang sentido ko at nagdilim ang paningin ko. Laking gulat ko nang makita ng buo ang lahat ng detalye sa pagkamatay ni Punong Liway, pati na rin sa pagkamatay ni Mang Oben. Nakita kong pumasok sa kwarto ang aswang. Lumapit ito sa imahe ng demonyong naroon. Hinaplos at sinalika niya yon sa kainalayan ng puso ng tao na nakalagay sa isang plato. Pagkatapos, kinuha niya ang litrato ni Punong Liway na nakapatong sa mesa. Nilamukos ito at tinapon sa sahig. Maya-maya lumabas siya ng kwarto. Pamilyar sa akin ang bahay na yun dahil napuntahan ko na to. Pumasok ang aswang sa kwarto ni Punong Liway na noon ay may sakit at nakahiga. Bigla niya itong inatake. Dinig ko ang sigaw ng matanda. Nagmamakaawa na huwag siyang patayin, ngunit hindi pa rin ito pinatawad ng aswang. Sinakmal niya ang leeg ni Punong Liway at dinukot ang tiyan nito gamit ang matutulis niyang mga kuko. Nakita kong natanggal sa kanang tenga ng aswang ang hikaw na hugis kalahating buwan at nalaglag ito sa sahig. Matapos niyang patayin si Punong Liway, bumalik ang aswang sa sarili niyang kwarto. Doon ko siya nakita, kubad at naliligo sa dugo ng kanyang biktima. Nang tuluyan na siyang bumalik sa anyong tao, nakita ko sa katawan niya ang tato na mukha ng demonyo. Nang mapadako sa kanyang mukha ang paningin ko, nanlaki ang mga mata ko. Doon ko na nakita ang itsura ng salarin. Ikaw ang salarin. Ngunit bago ko tuluyang ilantad ang katauhan ng salarin, bukod sa pagpatay niya kay Punong Liway, nasaksihan ko rin ang pagpatay niya kay Mang Oben. Ang lalaking sinundan ni Mang Oben sa gubat ay walang iba kundi ang salarin dahil kilalang kilala niya ito. Hindi nag-alilangan si Mang Oben na sundan ito hanggang sa gubat. Doon natuklasan ni Mang Oben ang madilim na sikreto ng salarin. Nabahala ang salarin na isiwalat ni Mang Oben ang nalaman nito sa mga taga-baryo, kaya walang awa niyang tinapos ang buhay ng kaawa-awang lalaki. Nauunawaan ko na ang lahat nang magpakita sa akin ang kaluluwa ni Punong Liway. Ang kaluluwang kasama niya ay ang kaluluwa ni Mang Oben. Sabay nilang itinuro ang gubat upang doon matagpuan ang bangkay ni Mang Oben. Matapos patayin ng salarin si Mang Oben, pauwi na sana siya nang makita niya kami ni Salome. Doon niya kami pinagtangka ang sugurin. Pagkatapos kong makita ang lahat ng dapat kong makita, bumalik na ako sa kasalukuyan. Mabilis kong inilis ang pagkakahawak sa balikat ni Leandro. Ikaw ang suhang. Ikaw ang pumatay kina Punong Liway at Mang Oben, pati sa aking mga magulang at kay Lola Anselmo. Ikaw ang tunay na salarin. Leandro! Ha? Ano? Ikaw ang salarin, Leandro? Hindi ako makapaniwala. Sa dinami-rami ng pwedeng maging salarin, ikaw pa! Kuya Leandro, anak ka ni Punong Liway. Anong kasalanan niya sa'yo? At si Mang Oben, anong ginawa niya para patayin mo rin siya? Pinagkatiwalaan ka naming lahat. Itinuring kitang kapatid. Pero ikaw pala ang traidor sa baryong ito! Walang hiya ka, Leandro! Ikaw pala ang aswang na pumapatay dito sa baryo! Pati sarili mo, Gina! Pinatay mo! Wala kang kaluluwa! At ako pa ang pinagbibintagan mo para ilis ang sisi ng kasalanan mo! Ikaw palang traidor na hinahanap namin! Bakit mo ginagawa ito, Leandro? Ha? Hindi ko inakalang ganong kabilis niyo ako mabibisto. Sagabal ka talaga sa mga balak ko, Mateo. Ang totoo, hindi naman talaga ako si Leandro. Kaya bakit ko panghihinayangan ang pagpatay sa matandang yon? Hindi pa rin kumpleto ang mga detalye na nakita mo. Meron pa rin kayong mga hindi nalalaman. Nagimbal kaming lahat sa sinabi niya.
Ano pang lihim na itinatago niya? Bakit hindi ito ipinakita sa aking pangitain? Anong ibig mong sabihin? Dahil wala na ang tunay na Leandro, pinatay ko na siya. Ano? Wala na ang totoong Leandro? Kung ganon, sino ka? Hindi nyo na kailangang malaman pa ang tunay kong pangalan. Ako ay kabilang sa uri ng mga aswang na tinatawag na bangkalon. Kami ang mga nilalang na isinumpang maging halimaw na may anyong aso. Ako ang kanilang pinuno. Kami ay hayok sa laman ng mga tao at naniniwala ang aming lahi na ang pagkain ng tao ang pinakamabisang paraan upang mas lalo pang humaba ang aming buhay. Nang matuklasan ko at ng aking mga kasama ng inyong baryo, nalaman naming hindi kayo kumakain ng tao at pilit na namumuhay na parang mga karaniwang tao. Dahil dito, binalak naming sakupin ang inyong baryo at hikayatin kayong umanib sa amin upang lalo pang dumami ang aming puwersa. Ang lakas ng loob mong hayop ka! Nililak mo kaming lahat! Hindi pala ikaw ang tunay na Leandro! Isa kang huwad! At naniwala naman kayo, mga uto-uto! Ang ginawa ko, sinubaybayan ko ang inyong pinuno na si Punong Liway. At doon ko natuklasan na meron pala siyang nag-iisang anak na lalaki, si Leandro. Mula noon, nakabuo ako ng magandang plano. Isang araw nadatnan ko siyang mag-isa habang nangunguha ng mga halamang gamot sa gubat. Doon ko nakuha ang pagkakataong patayin siya. Gamit ang aking kapangyarihan, ginaya ko ang kanyang anyong tao. Kamukhang kamukha ko siya, hindi ba? Mula sa kanyang itsura, pananalita at kilos, lahat ay kinopya ko. Kaya hindi nyo napansin na hindi ako ang tunay na Leandro. Ang aking kapangyarihan at lakas ay kaloob ng aming Panginoong Diablo. Siya ang nagbigay sa amin ng kakaibang kapangyarihan at hindi masukat na lakas. Dahil sa labis kong paghanga sa aking Panginoon, nagpa siya kong maglagay ng tato ng kanyang mukha sa aking tagiliran. Kaya kahit pagsamasamahin nyo lahat dito sa baryo ang inyong puwersa, hindi nyo kailanman matatapalan ng lakas ko at ng iba pang kasamaan kong bangkalon! Kaya pala meron kang imahe ng demonyo. Yung pala ang sinasamba mo at pinagkukunan ng kapangyarihan at lakas mo. Halimaw kang talaga. Wala kang kasing sama! Pinatay mo si Kuya Leandro! Hayop ka! Hayop talaga ako. Kaya nga nagawa ko ang plano, hindi ba? Nagpanggap akong anak ng matandang yon. Sa pananatili ko sa kanyang bahay, natuklasan ko na siya pala ang manunugis na pumatay sa aking ama. Hindi ko sinasadyang mabasa ang kanyang tala-arawan. At doon ko nalaman ang tungkol sa pagpatay niya noon sa dating pinuno ng mga bangkalon. Ang aking ama! Nag-alab ang galit ko sa akin natuklasan. Kaya sa halip na ipagpaliban pa, agad ko na siyang pinatay. Sa kanyang kamatayan, naipaghiganti ko ang aking ama. At sa pagkamatay ng inyong pinuno, naging mas madali para sa akin na maisakatuparan ang balak kong sakupin ang baryo. Ngunit dumating kayong maglola. Lalo ka na, Mateo, dahil sa iyong mga pangitain, nabisto mo ang lahat ng ginawa ko. Kaya pala galit na galit ka habang hawak ko ang litrato ng pinuno. Siya palang pumatay sa iyong ama na isa ring halimaw. At ang kwartong nakikita ko sa aking pangitain, yung palang kwarto ng tunay na Leandro. Akala mo siguro ay hindi lalabas ang katotohanan. Nagkakamali ka. Dahil kahit anong pagtatago mo, kusang lalabas ang totoo. Hindi mo ito matatakasan. Kaya pala nakita ko ang kaluluwa ni Punong Liway na nasa likuran mo nung una na magkita tayo. At nakita ko rin siya na nakasilip sa bintana ng kanyang bahay. Yun pala, ikaw ang salarin sa kanyang pagkamatay. At kaya pala nagkaroon ka ng hikaw ng tulad ng mga taga rito. Posibleng kinuha mo ang hikaw ng pagmamay-ari ng tunay na Leandro. Pero kung ginamit mo ang hikaw ni Leandro at naiwan mo ito sa kwarto ng pinuno pagkatapos mo siyang patayin, paano ka pa nagkaroon ng isa pang hikaw na suot mo ngayon, ha? At higit sa lahat, bakit mo pinatay si Mang Oben? Mas lalo pa siyang tumawa ng malakas na parang nakakaloko bago niya ako sinagot. Napakahusay mo talaga, Mateo. Tama ka. Kinuha ko rin ang hikaw ng tunay na Leandro. Dahil alam ko na ang mga taga-baryo lang ang mayroon ng ganong klaseng hikaw.
Hindi ko rin alam kung bakit natanggal yun sa aking tenga. Nang araw na matuklasan ng mga taga-baryo na patay na ang kanilang pinuno at nakita roon ang nawawala kong hikaw, doon sila nagsimulang maghinala na taga-baryo ang gumawa ng krimen. Natatandaan ko pa na tinanong ako ng isa sa kanila kung bakit hindi ko suot ang aking hikaw. Nagpalusot ako na nawawala ito, pero hahanapin ko rin. Hindi nila ako pinagbintangan dahil sa paniniwalang ako ang anak ng pinuno at hindi ko yun magagawa sa sarili kong ina. Ngunit kailangan kong gumawa ng paraan para magkaroon ng kapalit na hikaw. Eksakto namang nakita kita, Mang Ignacio, na papunta dito sa gubat. Ako ang aswang na umatake at nakalaban mo. Ginamit ko ang aking bilis upang makuha ang hikaw na mula sa iyong tenga at yon ang ginamit ko ngayon. Ang galing ko, hindi ba? Hindi mo nahalata na ang hikaw mo ang suot ko. Walang hiya ka. Ikaw pala yung aswang na sumugod sa akin noon dito sa gubat. Hindi ko nakita ang totoong anyo mo. Dahil sa sobrang bilis ng pag-atake mo sa akin, demonyo ka. Kaya pala nawawala ang hikaw ko. Kinuha mo pala. Binalak mo talaga ito, ano? Para ako ang mapagbintagan ng mga taga-baryo dahil nawawala ang hikaw ko. Ang totoo, naisip ko yon nang makuha ko ang hikaw mo. Kapag wala ka ng hikaw, ikaw ang pagbibintangan ng mga kasama nyo dahil ikaw lang ang walang hikaw. Eh di lusot ako. Napakasama mo talaga! Sumpain ka! Oh, sandali lang. Hindi pa tapos ang revelasyon. Hindi ba may isa pa? Kung bakit ko pinatay si Mang Oben? Simple lang. Nakita niya akong papunta sa gubat at doon niya natuklasan ang aking sikreto na hindi ako katulad niyo. Na isa akong aswang na bangkalon. At dahil nakita niya ang aking lihim, pinatay ko siya upang walang makapagsabi sa inyo ng katotohanan. Kapag nalaman niyo, masisira ang aking mga plano. Napakawalang hiya mo talaga. Para lang sa sarili mong interes, nagawa mong pumatay ng mga inosente. Hindi ko nahahayaan na makapaghasik ka pa ng lagim! Mateo! Apo! Natatandaan mo yung itinuro ko sa iyong orasyon! Opo, Lola. Natatandaan ko po. Gagamitin natin ito! Ngayon na! Opo, Lola. Hindi inasahan ng aswang na nagpapanggap na si Alejandro. Ang sunod na ginawa namin ni Lola, sabay naming binigkas ang orasyon. Anong ginagawa niyo? Anong orasyon yan? Anong ginagawa nila, anak? Anong sinasabi nila? Hindi ko rin po alam, Tay. Pero ano man ang kanilang ginagawa, magtiwala na lang tayo. Tuloy-tuloy lang kami ni Lola sa pagbigkas ng orasyon. Hindi kami tumigil hanggat hindi natatapos. Hanggang sa may napansin si Leandro. Anong nangyayari sa akin? Bakit hindi ako makagalaw? Hindi ako makapagpalit ng anyo! Rabi Oscure, Nodi Piccola, Maneres Minuto, Semiforma, Donet Noximanesca, Potesta Toasense! Gulat na gulat ang aswang na mapagtanto niyang hindi na siya makagalaw at makapagpalit ng anyo. Hindi ako makapagpalit ng anyo. Anong ginawa niyo, Maglola, sa akin? Ang orasyon na ginamit namin sa iyo ay sinaunang orasyon na ipinamana pa ng albularyong lolo ng asawa kong si Anselmo sa kanya. Laking pagkakamali ng asawa ko nang hindi niya ito ginamit noon sa iyo nang salakayin mo kami. Ang orasyon na ito ay may basbas na mga sinaunang babaylan. Kapag binigkas ito, nagagawa nitong pigilan kang gumalaw at makapag-anyong aswang. Mas malakas ang bisa ng orasyon kapag dalawa ang nagbigkas. Kaya nagtulong kaming dalawa ng apo ko na bigkasin ito sa harap mo. Naisahan niyo ako. Hindi ko inaasam may ganyang pangontra ang asawa mong manunugis. Malas lang niya noon dahil hindi niya ginamit yan laban sa amin. Kaya napatay ko siya. Ang totoo, binalak ko talagang kayong mag-asawa na patayin dahil banta kayo sa aming lahi. Swerte ka lang dahil sinakluluan ka ng mga taga-baryo.
Dalawa na lang kami noon at nangihina na dahil sa mga sugat na natamo namin mula sa asawa mo. Kaya napilitan kaming tumakas. Ngunit kahit hindi kita napatay tulad ng ginawa ko sa asawa mo, napatay ko naman ang inyong anak at ang manugang mo. Hayop ka talaga! Demonyo ka! Ngayon ay pagbabayaran mo na ang lahat ng ginawa mo! Mateo Apo! Kunin mo itong binditadong punyal! Itarak mo sa kanyang dibdib sa may bandang puso! Iyan ang tuluyang papatay sa kanya! Hindi! Subukan mong gawin yan at magsisisi ka! Akala ko ba may kapangyarihan kang galing sa Panginoon mong demonyo? Bakit hindi mo magamit ngayon? Wala ka nang kawala! Masamang aswang! Hindi ka na matutulungan ng demonyong sinasamba mo! Gawin mo na, Apo! Kahit nanginginig ang buo kong katawan sa kaba, nilakasan ko ang loob ko at itinarak sa dibdib ng aswang ang bendetadong punyal, eksakto sa kanyang puso. Para ito sa lahat ng pinatay mo, lalong-lalo na sa mga magulang at lolo ko! Wag! Wag! Diniinan ko pa ang pagkatarak ng bendetadong punyal sa kanyang dibdib. Hindi ko ito tinigilan hanggat hindi nadudurog ang kanyang puso. Doon ko binuhos ang lahat ng sakit sa pagkawala ng mahal namin sa buhay ni Lola. Ngayon na ba talaga kayo aalis ng lola mo? Hindi na ba magbabago ang isip niyo at manirahan na lang muli dito sa baryo? Mas marami kasing oportunidad sa syudad. Pero huwag kayo mag-alala, Salome. Babalik kami rito ni Lola. Pangako. Lalo na at may dahilan na ako para bumalik dito. Ano naman yun? Ikaw Salome. Ikaw ang babalikan ko. Hintayin mo ako sa aking pagbabalik ha. Dahil liligawan kita, Salome. Oh, Mateo. Halika na, Apo! Para hindi tayo matanghali sa biyahe, ihahatid tayo ni Punong Ignacio hanggang sa sakayan. Nariyan na po, Lola. Sige na, Salome. Mauna na kami. Oh. Paalam sa'yo. Teka, sandali lang, Mateo. Bakit, Salome? Hihintayin kita, Mateo. Hihintayin kong pagbabalik mo. Babalik ako. Pangako yan. Matapos mamatay ang pinuno ng mga bangkulan, hindi na sumugod ang kanyang mga kalahi at muling naging tahimik ang baryo Pulang Bato. Dahil nabigyan na ng katarungan ng mga nasawi, nagpasya kami ni Lola na bumalik na sa Maynila. Ngunit pinangako naming hindi kailanman kakalimutan o tatalikuran ang baryo na bahagi ng aming pagkatao. Nagdesisyon ang mga taga-baryo na hirangin bilang bagong pinuno si Mang Ignacio dahil tunay na gusto niyang pamunuan ng baryo ng tapat at maayos. Nang makabalik kami sa syudad, hindi na muling nagpakita sa akin ang mga kaluluwa ni na Punong Liway at Mang Oben. Sa kabila ng lahat, buong puso kong niyakap ang aking kakayahan sapagkat malaki ang naitulong nito upang muling maging buo kami ni Lola. Kahit hindi na kami kumpletong pamilya, masaya pa rin kami dahil alam naming magkikita-kita rin naman kaming lahat balang araw sa kabilang buhay. At yan ang kwento ni Lolo Mateo. Kung itatanong niyo kung anong nangyari sa kanila ni Salome, niligawan ni Lolo Mateo si Salome, naging magkasintahan sila at nagpakasal. Siya ang aking Lola, Salome. Kung naintriga kayo kung may lahi akong aswang dahil aswang si Lola, ang sagot ko, hindi ako aswang. Ang magkaanak sila ni Lolo at yun ang aking mama, normal ang naging anak nila kaya normal na tao rin ako. Pumanaw na rin si Lola Salome. Nauna siyang namaalam kaysa kay Lolo Mateo. Dito ko na po tinatapos ang aking kwento at sana ay nagustuhan ninyo. Para sa mga tagapakinig, kung meron kayong espesyal na kakayahan tulad ng kay Lolo Mateo, yayakapin nyo rin ba ito? I-comment nyo na lang po sa comment section. Muli ako si Jessa at ito ang kwento ng aking Lolo Mateo. Hello Jessa, isa na namang magandang kwento mula sa nakaraan ang ibinahagi mo sa amin. Napahanga ako ni Lolo Mateo na kahit mahina ang kanyang pangangatawan at sakitin ay nagawa pa rin niyang makipaglaban at talunin ang aswang. Tungkol naman sa pagiging psychic ng lolo mo, hindi ito sumpa, kundi isang blessing o biyaya. Dahil nagbigay ito sa kanya ng kakayanang tumulong sa iba at mapuksa ang puwersa ng kadiliman. Kaya sa ating mga tagapakinig, kung meron kayong kakayahang tulad ng kay Lolo Mateo, huwag niyo itong ikahiya ha. Huwag niyo rin ikatakot or isiping sumpayan dahil maaari niyo itong gamitin upang gumawa ng mabuti sa mundo.
So bago po ako magpaalam, paalala po, kung may ibang channel na nagre-re-upload ng aming content nang walang pahintulot, huwag po nating suportahan at pakireport na lamang ito upang maprotektahan ang aming orihinal na kwento. Narito po ang opisyal na listahan ng aming mga lehitimong channel. Kwentong Takip Silim, Sitio Pangil, Sitio Bangungot, Aswang Diaries, Aswang Confessions, Aswang Radio at ang pinakabago naming channel, Miss Amy Aswang Love Stories. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at pagsuporta. Hanggang sa susunod na kwentong aswang. Paalam!